Ayos na tong kinaaling Gigi. Tulungan mo na lang akong buhatin ito papunta sa bahay nila. Sige po, Nay. Mabuti talaga. Maaga nating natapos tong labada para sa unang customer ngayong araw. Matatapos pa natin yung ikalawang customer bago magtanghali. Oo nga eh. Makakatanggap pa tayo ng isa pa mamayang hapon. Hindi naman ako payag dyan. Mas mabuti kung magpahinga na kayo pagkakain natin ng tanghalian. Lumalala ng paunti-unti ang ubo nyo eh. Tumatamlay at nangangayayat pa po kayo. Alam mong hindi pwede yan, anak. Magagalit ng tatay nyo. Hindi naman niya malalaman kung magpapahinga kayo eh. Panigurado, hindi uuwi ng hapon yung damuhong yun. Anak, alam kong masama ang loob mo sa tatay Dindo mo. Pero tatay mo pa rin yun. Kailangan mo pa rin siyang irespeto. Ano namang karespe-respeto sa taong yun? Wala namang ginawa yung kundi maglasing, magsugal at mambugbog. Ano yun? Ha? Anong alin? Tingnan niyo po doon ay. Doon sa may kabilang bahagi ng ilog. Ano ba kasing meron? Ay, Diyos ko. Tao! Bakit ganyan yan? Bangkay ba yan? Imposibleng buhay pa yan, Nay. Siguradong biktima yan ng aswang. Bilisan mo! Tawagin mo mga kabaryo natin! Sabihin mo may napatay na naman ang aswang! Huling bahagi ng 1980s nang may mangyaring mga pagpatay sa kinalakhang lugar ko. Doon po yun sa isa sa mga mabundok na bahagi sa bandang gitna ng Mindanao. At hindi lang ang baryo namin ang nakakaranas ng parehong mga pagpatay, kundi pati ang mga karatig baryo at sityo dun lang din sa bukid. Mga pagpatay na gawa ng mga aswang. Nagsimula lang yon sa isang beses kada buwan hanggang sa umabot na nga sa 1 o 2 beses kada linggo. At bago pa man namin mamalayan, nagawa na ng bangungot na mahablot ang aming pamilya. Isang pangyayaring humantong sa di inaasahang wakas para sa aming mahal na ina at walang kwentang ama. Tawagin niyo na lang akong Korea. Narito po ang tunay na kwento na pinagdaanan namin ng aking pamilya noong 18 anyos pa lang ako. Sana po ay pakinggan niyo. Huwag niyo rin pong kakalimutang pindutin ang like at subscribe para mas marami pang mga kwentong tulad ng sa karanasan namin. Kain lang yung kain, ha? Alam kong pagod kayong pareho. Sarap ng tinola ngayon ha. Nakakawala ng pagod sa eskwela. Mabuti nakabili kayo ng marami-raming gulay, Nay. Hindi binili ni Nana yan. Bigayan ni Mang Dario. Dinagdag niya sa bayad para sa mga labada kanina. Oo nga pala, Dindo. May pambayad ka na para sa graduation ninyo. May naitabi na akong pera. Sapat na yon. Talaga po, Nay? Graduation mo yan. Siyempre, hindi pwedeng hindi ka makakamarcha. O, andyan ka na pala, Iking. Halika na. Kumain ka na. Milay, may sobra ka bang pera dyan? Ha? Aanhin mo naman. Babayad sana sa inutang ko kay Balin Dodong eh. Sa susunod na linggo pa ang sahod ko sa babayan. Umutang ka? Saan mo naman ginamit? Buisit! Ang daming sat-sat. May pera ka ba? Wala. Wala na tayong sobra. Kasi kailangan pang magbayad ni Dindo para sa graduation niya. Nakapangako na ako. Anong gusto mo? Mapahiya ako sa kaibigan ko? Ganun ba yun? Mas mahalaga pa ba yung hiya mo kaysa sa graduation ni Dindo, ha, Tay? At saka, bakit ka ba kasi umutang? Para makapagsugal? Para makainom? Kawang buwisit kung ganun. Sinasagot-sagot mo na ako, ha? Sinasagot-sagot mo na ako. Talagang papalaga na kita kasi sumusobra ka na. Ba't talagang ginagalit mo ako, ha? Iking! Korea! Tama na yan! Ate,
lumayo ka na muna. Lasing yan. Huwag mo nang patulan. Lasing naman palagi ang hayop na yan eh. Ibig sabihin ba nun, hindi tayo pwedeng pumalag dyan kahit kailan? Hindi na pwede yun, Dindo. Kailangan na mabatukan ng demonyong yan. Talagang ginagalit mo ako, ha? Korya? Alam mo, ang mabuti mong gawin, lumayas ka sa harap ko. Labas! Isama mo yung inutil mong kapatid. Ka-graduate, akala mo naman matalino. Ako? Lalayas? Eh kami nga halos nagpapalamon sa iyo eh. Kung meron mang walang kwenta rito, ikaw yon. Kaya ikaw ang lumayas. Kuya, tama na. Sige na, lumabas na muna kayo. Pakakalmahin ko lang itong tatay ninyo. Pero Nay, Sige na, anak. Intindihin niyo muna ako. Alam ko ang ibig sabihin ni Nanay Minay. Kapag kasi kumulupang lalo ang dugo ni Tatay Iking, siguradong bugbog na naman ang aabutin ng aming ina. Kaya naman lumabas na lang kami ni Dindo. Doon kami dumiretso sa paborito naming tambayan sa may tabing ilog. Sa paanan ng isang puno na may napakalaking bato. Malapit lang po iyon sa bahay namin. Nakakainis na talaga si tatay. Lagi na lang siyang ganun. Lagi siyang nakakahanap ng kahit anong dahilan para masaktan tayo. Kailan pa kaya siya magbabago, ate? hindi na ako maasa magbabago ang demonyong yun. Kung pwede lang talagang lumayas, ginawa ko na eh. Napakasarap na niyang bugbugin pabalik. Pero alam mo ate, kahit paano, naiinis na ako kay nanay. Oo, mahal na mahal kong nanay natin pero bakit kasi hindi pa niya piliing lumayas na lang? Iwan na natin si tatay. Pwede naman yun, di ba? Naintindihan kita, Dindo. Kahit ako rin naman, ganyan din ang nararamdaman eh. Mas magiging mapayapa ang buhay natin sigurado. Makakahanap pa tayo ng pagkakataon para umangat. Nakakapagod na rin maglabada na maglabada. Tapos sa isang palamunin lang napupunta yung pinaghihirapan ko. Pareho kaming natigilan ni Dindo nang may marinig kaming sumisigaw. Medyo malayo ang pinagmumulan noon. Pero sigurado kaming hindi lang yun basta sigaw ng nasasaktan. Sigaw yun ng isang taong humihingi ng saklolo. Narinig mo yun, ate? May sumigaw. Doon galing. Kinamanong ansing. Baka ang mga aswang na naman yun. Bumalik na tayo sa bahay. Siguro naman tulog na si tatay. Ikakapatay lang ng isang aswang kagabi ah. Sumalakay ulit sila? Wala na akong pakialam doon, ate. Hindi naman natin alam ang takbo ng utak nila eh. Ang mahalaga, kaligtasan natin. Kaya halika na. Balik na tayo sa bahay. Ayan na naman. Ate, halika na. Bilisan na natin. Teka, pupuntahan ko. Hoy ate, sandali. Saan ka pupunta? Hoy! Madali akong tumakbo papunta sa pinagmumulan ng sigaw. Natumbok kong doon yun sa isa sa mga bahay na medyo malapit lang sa ilog. Subalit di ko pa man nararating ang bahay na yon, may nakita na akong tumakbo palayo. Pumunta yon at sumuot sa may halamanan. Kinutuban ako kaya sinundan ko. Kinakabahan ako. Pero kailangan ko masundan at makita yun. Siguradong yun ang aswang. Siguradong yun ang nanggugulo sa baryo namin. Ayun siya. Hindi nga po nagtagal ay may naaninag na ako sa makapal na damuhan. Naliliwanagan siya ng kalahating buwan. Hindi nga po ako pwedeng magkamali. Yun mismo ang aswang na gumagambala sa lugar namin. Balot ng itim na balahibo ang mataba niyang katawan, magulo ang kanyang buhok at namumula ang mga mata. Kung titignan ding maigi ay parang sa baboy ang kanyang mukha. Medyo paumbok kasi ang kanyang nguso at bandang ilong. Tuloy-tuloy din ang pagtagas ng napakalapot niyang laway.
Nahahaluan yon ng dugo mula sa nadagit niyang biktima. Ang kapitbahay naming si Mang Ansing. Anong gagawin ko? Paano ko kakalabanin ang halimaw na yan? Bahala na. Heto, itong malaking bato. Babatuhin ko ang pagmumukha ng demonyong yan. Dumampot ako ng medyo malaking bato. Kita kong tuloy-tuloy pa rin sa pagkain ng halimaw. Dinig ko rin sa malayo ang pagkakagulo ng mga taga-baryo. Siguro ay hinahanap nila kung saan sumuot ang aswang. Ang aswang na nasa harap ko na. Nanalangin ako sandali. Humugot ako ng lakas ng loob. Alam na alam ko sa sarili kong kapag nadali ko ang aswang ay malaking tulong iyon para sa amin. Subalit, Ate! Ano bang ginagawa mo dyan? Umuwi na tayo! Ate Korea! Lintik na batang to. Dindo, buisit ka! Tumakbo ka na! Bilisan mo! Takbo! Ah! Tumakbo ka na! kumilos ang aswang papasugod sa kapatid ko. Di na ako nag-isip. Mabilis ko siyang binato at tinamaan ko siya sa mukha. Hindi niya yon napansin kaya siya natumba at napasubsub sa damuhan. Noon din ay kumilos na ako at tumakbo kasunod ni Dindo. Ay! Buisit kang bata ka! Tatamaan ko na sana sa mukha yung kutong lupang yun eh. Bakit ba kasi nagsumigaw ka bigla? Hindi ko naman kasi alam na nandun pala yung halimaw na yon. Malay ko ba kung ano lang yung sinisilip pa sa damuhan. Ate, nandyan na siya. Nakasunod sa atin. Anong gagawin natin? Dumiretso tayo sa ilog. Tumalon tayo doon, bilisan mo! Tulong! Saklolo! Hinahabol kami ng aswang! Saklolo! Nagsumigaw ako para marinig kami ng mga tao. Baka sakaling mag-alinlangan ang aswang sa paghabol sa amin. Subalit talagang ayaw nitong tumigil. Nilingon ko ito sandali. Kita kong nakatuon pa rin ang mga mata nito sa amin habang nakaamba ang mga kuko. Nagtataka rin ako kung paanong nakakatakbo ng mabilis ang isang matabang nilalang. Hindi magtatagal ay maaabutan na niya kami. Kaya naman nagtuloy-tuloy na kami ni Dindo sa ilog. Hindi na nga niya tayo sinundan. Mukhang ayaw niyang lumusong sa tubig. Lumungoy pa rin tayo patawid, ate. Baka may gawin niyang impakpong yan at maabutan tayo. Lumangoy kami ni Dindo patawid ng ilog. Nilingon namin ang aswang. Nakita naming hindi na nga kami nito hinabol. Sa halip ay tumakbo na ito palayo, papunta sa paangat na bahagi ng ilog. Gayunpaman ay hindi kami nagpakakampante. Hinintay talaga muna naming makalapit ang mga taga-baryo. Ayun ang mga tao. Lumangoy na tayo pabalik doon. Ligtas naman siguro tayo. Ang inaalala ko lang, baka balikan tayo ng aswang, ate. Namukhaan niya tayo eh. Hindi malabo yan. Pero tsaka na natin yun isipin. Kailangan ko pang ituro sa mga taong katawan ni Mang Ansing. Lumangoy nga po kami pabalik. Nang makaahon ay sinalaysay ko sa mga taga-baryo ang nakita ko at ang paghabol sa amin ng aswang. Itinuro ko rin ang bangkay ng nabiktima nung gabing yun. Pinuntahan namin yon at doon ay nakita ko ng malinaw ang malagim na sinapit ni Mang Ansing. Butas ang sikmura at nalapa ang iilan niyang mga laman loob. Kawawa naman si Mang Ansing. Napakabait pa naman niyang tao. Hindi niya dapat sinapit ang ganyan. Yun na nga eh. Marami pa namang ibang demonyo na mas karapat dapat mamatay sa ganyang paraan. May isa dun sa bahay. Oo nga pala. Uy, napakadelikado ng ginawa mo kanina, ate.
Ba't mo naman naisip habulin yung aswang? May nangangailangan ng tulong eh. Isa pa, pagkakataon na rin yon para sugpuin yung aswang. Ang kaso nga lang, bigla kang dumating at nag-ingay. Ayun, nabasag yung pagkakataon ko. Kasi naman, hindi mo dapat ginawa yun. Kahit saan mo tignan, mapapahama ka talaga dun. Kita mo nga, tinamaan mo siya sa muka pero natumba lang. Tapos nakabangon din ulit, parang wala lang. Ay nako, sinasabi ko sa'yo ate, ipapahama ka talaga niyang katapangan mo. Korya, Dingdong, ay Diyos ko, mabuti at ayos lang kayo. Ano ba kasi itong narinig kong hinabol kayo ng aswang? Akala ko paano na kayo. Huwag kang mag-alala, Nay. Ayos lang kami ni Dindo. Hinabol kami pero hindi naman kami nasaktan. Sigurado kayo? Mamaya nasugatan pala kayo eh. Ayaw nilang sabihin sa akin. Wala nga po, Nay. Huwag kayo masyadong mag-alala sa amin. O siya, ay, sige na. Umuwi na tayo. Tulog na rin ang tatay ninyo. Makakapagpahinga na kayo ron. Sayang talaga. Hindi si tatay ang nadagit ng halimaw na baboy. Pagka-uwi namin ay tulog na nga ang lasing naming ama. Walang kamalay-malay ang siraulo na hinabol ng aswang ang mga anak niya. Gayunpaman ay ayos na rin dahil nakapagpahinga kami agad ni Dindo at Nanay Minay. Ang di namin alam, sa susunod na araw pala ay magsisimula ang pinakamalagim na bangungot ng buhay namin. Nanay naman eh. Sabi ko ako na magwawalis. Para naman makapagpahinga ka. Ako na. Kaunti lang naman to eh. Mag-init ka na lang ng tubig para may pangkape tayo. Sakto at ayan na si Dindo oh. Eto ng pandesal, Nay. Mainit pa to. Ipasok mo na yan sa loob. Ay. Mag-aalmusal na tayo pagkainit ng tubig. Nga pala, Nay. Ate, may narinig akong usapan doon sa may tindahan. Ang sabi, balak na raw ni na kapitan na maghanap ng albularyo. Dati pa naman silang naghahanap. Noong mga unang pananalakay pa lang ng aswang. Kaso, hindi sila makahanap ng albularyo na kayang tumugis at pumuksa ng ganong halimaw. Gumugulo lang din talaga sa isip ko. Ba't di na lang ang mga taga-baryo mismo ang tumugis? Marami naman tayo rito eh. Siguro naman magagawa natin kalabanin ng aswang. Ayaw nilang sumugal ng basta. Ang hinala kasi nila, hindi lang isa ang kalaban. Hindi lang isa? Isipin nyo ha, masyadong madalas kong mambiktima ang aswang. Heto nga at 2 gabing magkasunod na ang may napatayang aswang. Ang tanong, hindi ba siya nabubusog? Kulang pa ba yung madalas nilang pagkain? May punto po kayo, Nay. Talagang kulang pa ang kukunting biktima kung marami silang kakain. Pero hindi pa rin sapat na dahilan na marami ang mga aswang kaya hindi na lang tayo kikilos. Kung marami ang aswang, edi sabay-sabay tayong sumalakay. Ganun lang yun. Aswang ang pinag-uusapan dito, Korya. Malalakas ang mga yon. Hindi mo masisisi ang mga tao na madawag sa mga yon. Tatay, Ang mabuting gawin nyo, huwag nyo nang pakilaman yung problemang yan. Magdala kayo ng asin at bawang palagi. Di tapos ang usapan. Ito nyo ang mga pansin ninyo sa paghahanap ng pera, mga inutil. Ay, tama na yan. Sige na. At baka saan na naman mapunta tong usapan natin. Sige na. At maghanda na tayo ng almusal. Hindi na. Alis na ako. Ilakad pa ako eh. Oo nga pala. May gustong magpalabada ron sa may kabilang baryo sa likod ng bundok. Puntahan nyo ngayong umaga. Malaki daw ang bayad dun eh. Nasisiraan ka na ba? Napakalayo ng baryo na yon, Tay. Lakad pa lang ubos na ang lakas namin dun eh. Puntahan nyo na. Pera na rin yun. Ang dami nyo pang palusot. Hanapin nyo roon yung nagngangalang Mercedes. May anak na dalagang si Abina. Dindo, sumama ka na. Sabado naman ngayon wala kang pasok. Agad na umalis si Tatay Iking. Di na kami nakatanggi.
Nilingon ko si nanay. Kita kong napahugot siya ng malalim na buntong hininga. At pagkatapos na naming magalusal ay agad na kaming lumakad pasuot sa gubat. Ang layo pa ng pakay nating baryo. Halos 2 oras pang lalakarin natin. Bakit ba kasi hindi nyo tinanggihan si tatay, Nay? Parang wala nang gulo. Isa pa, malaki raw ang kikitain dun eh. Ay, sayang din kung palalagpasin. Natin, hindi ba? Mukhang hindi na talaga magandang kalusugan nyo, Nay. Dapat kasi magpatingin na tayo sa doktor. Dindo, wala tayong pera para magpa-doktor. Huwag niyo kong alalahanin. Kaya ko ang sarili ko. Ganito na lang. Magpahinga na lang muna tayo. Kahit mga ilang minuto lang. Sumilong nga kami sa ilalim ng isang puno. Unti-unti namang umayos ang pakiramdam ni nanay. Subalit mas minabuti kong pagpahingahin muna siya ng konti pa. Kaya nanatili pa kami roon ng ilan pang mga minuto. Yun nga lang ay ako naman ang nakaramdam ng hindi maganda. Ano ba to? Bigla na lang akong kinabahan. Wala namang ibang tao sa paligid. Pero pakiramdam ko may nakatingin sa amin. Ay, nakakainis! Ngayon ko pa talaga nakalimutan magdala ng itak. Ate, may problema ba? Namumutla ka. Wala. May iniisip lang. Alam kong problemado tayo mula pa kagabi, ate. Pero huwag mo munang masyadong isipin yan. Ang mahalaga ay makarating tayo sa pakay natin. Kung sa bagay. Ayos na ang pakiramdam ko. Sige na, lumakad na tayo. Tatanghaliin na tayo rito sa daan eh. Nagpatuloy kami sa paglalakad. Di nawala ang masama kong kutob. Bukod sa pakiramdam na may nagmamasid sa amin, ramdam ko ring may mga kung anong mali sa nilalakaran namin. Hindi ko nga lang agad natukoy. Puro puno at halaman lang naman kasi ang nakikita ko kapag nililigid ko ang mga mata ko. Maliban na lang sa minsanang mga ibon, hanggang sa biglang nagsalita ang kapatid ko. Nakapagtataka naman, bakit putol yung daan? Anong ibig mong sabihin putulong daan? Nay, ate, tignan nyo sa unahan. Putol na tong tinatahak natin. Sabay kaming napatingin ni nanay sa tinuro ni Dindo. Nagtaka rin ako kasi putol nga ang daang binabagtas namin. Oo, lupang daan lang yon na makitid. Yung bang karaniwang daan sa mga bukid na lugar. Pero malabo naman kasing bigla na lang iyong maputol ng ganon. Tuyo naman ang lupa rito. Marami pang ang bato, oh. Dapat hindi yan tinubuan ng mga talahib at halaman ng ganyan. Isa pa, marami namang dumaraan dito araw-araw. Kaya bakit biglang nagkaganyan yung daan? Hindi po kaya naliligaw tayo? Paano maliligaw? Tinahak lang naman natin yung nag-iisang daan. Wala na rin namang ibang daan na sumanga mula rito. Hindi naman kasi dapat ganito rito, ate. Malay mo, nagkamali nga tayo ng nilikuan o kung ano. Na kayong magtalo. Ha? Bumalik na tayo sa dinadaanan natin. Tapos, tignan natin kung saan pwedeng dumaan. Hindi naman kasi tayo pwedeng sumuong ng basta dyan sa makapal na talahiban. Muli naming pinagpahinga si nanay. Kami naman ni Dindo ay nag-iisip kung ano ang gagawin. Napalingon ako sa dinaanan namin at lalo akong kinabahan sa nakita. Tinawag ko si Dindo at kinausap ko siya ng pabulong.
Dindo, may ipapakita ko sa'yo. Huwag mo basta sasabihin kay nanay. Baka kasi mag-alala siya lalo. Tapos sumpungin ng malala. Naiintindihan ko, ate. Ano ba yung ipapakita mo? Tumingin ka sa dinaanan natin kanina. Ha? Ano bang... Paanong nawala rin yung dinadaanan natin? Hindi. Ate, mukhang minamalig na yata tayo. Kumalma ka lang. Mag-iisip ako ng paraan. Dapat kasi, hindi na talaga pumayag si nanay sa trabaho na to eh. Buwisit naman kasi si tatay. Andito na tayo, wala nang silbi ang ganyang reklamo. Isipin mo na lang, ang mahalaga kasama tayo ni nanay. Mabuti ka mo't hindi siya mag-isang lumakad ngayon. Kilala mo pa naman yan, hindi yan nagpapapigil. Tumingin ako sa kung saan dapat naroroon ang dinaanan namin. Wala na talaga ang binagtas namin. Subalit may napansin akong anino ng kung sino o anong hayop na naroroon. Kumurap ko, hindi ko na ito maaninag. Tumindi ang kaba ko bagamat pinilit ko itong itago. Hanggang sa natauhan na lang akong tinatawag na kami ni Nanay Minay. Korya, Dindo, tingnan nyo. May babae ron. Meron nga. Sino naman kaya yan? Papunta siya rito. May kailangan yata sa atin. Nang lingunin ko ang tinuro ni nanay ay may nakita nga akong isang payat na babaeng naglalakad sa kakahuyan. Siguro ay kaedad ko lang o di naman kaya mas matanda ng konti. May dala siyang bag na gawa sa sako ng arina. Naisip kong baka pwede niya kaming matulungan para di kami tuluyang maligaw. Magandang umaga sa inyo. Anong ginagawa niyo rito sa gitna ng gubat? Bakit kayo nandito? Magandang umaga rin, Ineng. Papunta kasi kami sa baryo sa may likod ng bundok. Tumigil lang kami rito para magpahinga sandali. Sa baryo namin? Ano namang gagawin niyo ron? Taga ron ka? Kung ganun, baka naman pwede mo kaming tulungan makarating doon. May magpapalabada daw kasi ron eh. Kaya kami pupunta. Magpapalabada? Oo, mag-inang Mercedes at Abina raw. Yun ang sabi sa amin. Naku, pagkakataon nga naman no. Ako si Abina. Nanay ko si Mercedes. Hindi ko nga lang alam na magpapalaba pala si nanay. Sasama na lang kami sa'yo, Ineng. Para diretso na kami sa bahay. Diyos ko, Nay. Palala na talaga ng palala yung karamdaman niyo eh. Sabi ko naman wag na tayong tumuloy. Dapat nagpapahinga na lang kayo ron sa bahay. Kaya ko pa naman. Huwag niyo ako masyadong alalahanin. Konting ubo lang to. Ale, gusto niyo ho ng tubig? Baka makatulong. Ay naku, nakakahiya naman. Pero hindi na ako tatanggi. Kumuha ang babae ng isang plastik na bote ng tubig mula sa dala niyang bag. Uminom doon si nanay. Biglang kumabog ang dimdim ko ng walang dahilan. Napatingin ako sa dalagang si Abina. Napalingon din siya sa akin at ngumiti. Binawi ko naman ang tingin ko at saka napayuko. Maraming salamat, Ineng. Ayos na po bang pakiramdam niyo? Oo, medyo maayos na. O siya, lumakad na tayo para hindi tayo abutan ng tanghali. Muli kaming lumakad. Nauna sa amin si Abina. Sumuot kami sa talahiban. Ilang minuto pa ay may nakita na kaming makitid na daan. Tinahak namin yon hanggang sa may marating na kaming maliit na baryo. Agad ay nagtaka ako sa nadatnan namin. Bakit ganito rito? Bakit ibang-ibang itsura sa pakay nating baryo? Hindi kaya nagkakamali ka lang, Abina?
Oo nga ate, medyo magkakalapit ang mga bahay dito. Tapos napakakapal ng gubat sa paligid. Hindi naman ganito ang baryo sa likod ng bundok. Dapat maraming maisan at palayan dito banda. Hindi kaya nagkakamali ka lang, Abina? Baka naman hindi talaga kayo ang pakay namin. Ha? Pero totoo namang ako si Abina at nanay ko si Mercedes. Katulad ng sinasabi ninyong hinahanap nyo. Grabing pagkakataon naman kung may mag-inang Mercedes at Abina rin sa ibang baryo. Ibang-iba nga kasi itong lugar nyo sa amin eh. Baka nagkalituhan lang tayo. Baka di namin alam. Naliligaw na pala talaga kami. Pumunta na tayo sa bahay ninyo. Pero, nanay, Pumunta na tayo ron! Ang dami niyo pang sapsap! Bilisan na natin! Ganito na lang. Pumunta na lang tayo sa bahay. Tapos tatanungin ko si Nanay Mercedes kung magpapalabada nga ba siya ngayon. Para makumpirma natin kung dito nga ba kayo dapat papunta o hindi. Nagkahalo ang pagkabigla at pagtataka sa kalooban ko noon. Kailanman kasi ay di pa kami pinagtataasan ng boses ni Nanay Minay. Napakalambot niyang magsalita. Kapag naiinis o nagagalit ay tumatahimik na lang. Bukod pa ay napansin ko rin napakaseryoso ng mukha ni Nanay noon, para bang nawalan sa bigla ng anumang emosyon. Ate, ano nangyayari kay nanay? Ba't parang bigla siyang nag-iba? hindi ko rin alam. Ang sigurado ko lang, kailangan na nating makaalis sa lugar na to. Nakapakasama ng kutob ko eh. Sabihan natin si nanay. Tiyempo ako. Pakiramdam ko kasi, hindi ordinaryong taong mga nandito. Kaya niya si Abina. Hindi ko matukoy pero ramdam kong may mali sa kanya. Naunang maglakad sina Nanay Minay at Abina. Nakasunod lang kami sa kanila ng mga ilang metro. Noon ay napagtanto kong hindi na inuubo si Nanay. Matuwid na rin ang kanyang tindig at lakad. Kala mo talaga ay walang iniindang karamdaman. Iniligid ko ang paningin sa lugar. Ayun nga at napakakapal ng gubat sa palibot ng maliit na baryo. Ang mga kabahayan naman ay magkakalapit sa iisang bahagi. Lahat ng mga yon ay sarado ang mga bintana at pinto. Wala rin kaming makitang ibang mga tao. Bakit ganito rito sa lugar na to? Wala man lang katao-tao. Masyado pong magkakalapit ang mga bahay kahit malalaki naman ang lupa. Hindi kaya may itinatagong illegal to mga nakatira dito? Nandito na tayo. Aling Ninay, pasok tayo sa loob para makausap niyo po si Nanay. Tanungin niyo po siya kung nagpapahanap ba siya ng maglalabada ngayong araw. Sasama na kami sa loob. Hindi na, Korya. Mabilis lang naman si Aling Ninay eh. Tsaka, hindi pa ako nakapaglilinis sa loob. Nakakahiya naman sa inyo. Dito lang muna kayo ni Dindo. Pumasok na sina Abina at Nanay Minay. Kami naman ni Dindo ay naupo sa pahabang kahoy na upuan doon sa bakuran. Napakasama talaga ng kutob ko, ate. Mamaya, pag nakalabas na ulit si nanay, kausapin na natin siya. Ay, hindi na rin talaga ako mapakali, Dindo. Maghanap tayo ng masisilipan. Tingnan natin ang ginagawa nila sa loob. Nasisiraan ka na ba? Paano kung mahuli nila tayo? Kailangan sumugal. Kesa naman maghintay na lang tayo rito nang hindi handa. Kailangan nating mag-imbestiga. Tumayo ako at pasimple akong nagpalakad-lakad sa bakuran. Kunyari tumitingin-tingin sa paligid. Napunta ako sa isang gilid ng bahay. May nakita akong bintana. Nakasarado ang tablang takip, pero sinubukan ko pa rin sumilip sa may gilid. Ate, may nakikita ka bang kakaiba? Ordinaryong sala lang ang nakikita ko. Pero nasa lamisita ang bag ni Abina. Maghahanap pa ako ng ibang masisilipan.
Lumakad ako ulit sa gilid ng bahay. Nakasunod lang sa akin ang kapatid ko. Hindi nagtagal ay may nakita akong dingding na may siwang. Sumilip ako roon at agad akong nanigas sa nakita. Isang kwarto ang nasilip ko. Saktong lumabas sina Nanay Minay at Abina mula roon. Subalit ang talagang nagpagimbal sa akin ay ang isang pamilyar na nilalang na nasa silid. Hindi talaga ako pwedeng magkamali. Yun mismo ang matabang aswang na kamukha ng isang baboy. Ate, anong nakita mo? Bakit nanigas ka na dyan? Wala nang panahon para magpaliwanag. Sumilip ka na lang. Tapos bumalik na tayo sa harap ng bahay na to. Ha? Ano po ba kasing... Diyos ko! Huwag kang mag-iingay. Halika na. Bumalik na tayo ron. Huwag ka na muna magpapaalata na alam na natin. Dali-dali na kaming lumakad ni Dindo pabalik sa harap ng bahay. Sakto namang bumukas ang pinto tsaka lumabas sina Nanay at Abina. May dala silang 2 planggana. Ang isa ay may lamang mga labahin, habang ang isa naman ay nakasapaw sa ilalim ng nauna. Inabot yun ni Dindo. Pinipilit namin parehong umakto ng normal. Nay, maglalaban na po ba tayo? May poso o balon po ba rito sa malapit? May problema ba kayong dalawa? Bakit parang hindi maipintay ang mga mukha nyo? Problema? Wala naman. Ano naman pwedeng maging problema? Mabuti kung wala naman pala. O siya, pwede kayong maglaban doon. May balon doon. May ilog sa malapit. Pero medyo malakas ang agos eh. Baka mahirapan kayo sa paglalaba. Sa balon tayo. Nay, mas maganda po yata kung sa ilog na tayo. Sanay naman po ako sa... Sa balon na tayo! Ang hirap makaintindi! Hindi na lang ako kumibo. Talagang nag-iba na ang nanay namin noong mga sandaling yun. Na hindi nga siya makatingin sa akin. Diretso lang ang kanyang tingin sa kawalan. Tapos tuloy-tuloy na lumakad. Kaya naman wala na kaming nagawa ni Dindo kundi ang sumunod. Sandali kong nilingon si Abina. Kita kong makahulugan siyang ngumingiti sa amin. Ate, ano nang plano natin? Antayin na lang nating makalayo siya ng konti pa. Tapos tsaka natin sabihan si Nanay. Sumuot kami sa itinuro ni Abina na bahagi ng gubat kung saan may balon. Kami lang ni Nanay at Dindo ang lumakad kasi hindi sumunod sa amin ang dalaga. Gayon pa man ay ramdam ko pa ring sinusundan niya kami ng tingin kahit hindi ko na siya matanaw. Pilitin ko mang tapangan ng sarili ay di ko mapigil na panayuan ng balahibo. Hanggang sa matanaw na nga namin ang balon at napansin kong nakalayo na kami ng tuluyan sa mga kabahayan. Nay, sandali po. Nay! Kailangan na natin maglaba. Malapit na tayo sa balon. Kailangan na natin magsimula. Nay, makinig muna kayo. Kailangan na nating umalis agad. Hindi tayo ligtas dito sa lugar na to. Lugar to ng mga aswang. Kailangan na natin magtrabaho. Kailangan na natin magsimula. Makinig naman po kayo sa amin, Nay. Gumising kayo. Hindi tao ang mga nakatira rito. Ano po ba kasing ginawa ng Abina sa inyo? Ba't ka bigla nagkaganyan? Ate, nandyan na sila. Parating na ang mga aswang. Hindi ko na malaman noon kung paano matatauhan si Nanay Minay. Wala kasi talaga siya sa kanyang sarili. Dumoble pa ang pangamba namin nang may marinig na kaming angil ng mga halimaw mula sa di kalayuan. Lumingon ako roon at nakita ko nga ang 4 na mga aswang. Kamukha sila nung baboy na halimaw na hinihinala kong nanay ni Abina. Nay, ano ba?
Gumising na kayo! Hindi na tayo ligtas dito! Lalapain tayo ng mga demonyong yan! Kailangan na nating umalis dito! Kailangan na nating makauwi! Hindi ako uuwi! Hindi ako aalis dito! Dito na ang bagong tahanan ko! Ate, palapit na sila. Kailangan na natin magmadali. Ano bang pinagsasasabi nyo? Mamamatay tayo rito kapag hindi pa tayo umalis! Papatayin tayo ng mga impaktong yan! Hindi mo dapat pinagsasalitaan ng masama ang... Ay, gumising ka na! Ano ba? Di ko na napigilang sampalin ang sarili kong nanay. Kita kong napahinto siya at lumambot ang kanyang mga mata. Kasabay noon ay lumapit pang lalo ang mga aswang na nasa likod namin. Kaya naman di na ako nag-isip. Hinablot ko na ang braso ni nanay tsaka tumakbo na kaming tatlo ng kapatid ko. Iniwan na namin ang mga labahin sa lupa. Anak, ano nangyari sa akin? Bakit? Bakit ako? Huwag niyo na munang isipin yun, Nay. Ang mahalaga, makalayo tayo rito sa impyernong to. Saan tayo pupunta ngayon, ate? Paano tayo makakatakas dito? Nasa gitna tayo ng kasukwalan ng gubat. Sa ilog! Doon tayo sa ilog! Siguradong yun din ang parehong ilog sa baryo natin. Kapag sinundan natin yun, makakauwi tayo. Diyos ko. Nay, kayanin nyo. Konting takbo lang. Pupuntahan lang natin ang ilog. Tatawid tayo doon. Kung tama ako, hindi sila makakasunod sa atin kapag lumusong tayo sa tubig. Akala niyo ba talaga makakatakas kayo? Hindi! Hindi kayo makakatakas! Dito na kayo mamamatay magkapatid at gagawin naming bagong kasama ang inyong nanay! Lalo pa naming binilisan ang pagtakbo. Inaalalayan ko si nanay dahil kita kong nanghihina na ulit ang kanyang katawan. Hindi nagtagal ay natanaw na namin ang ilog, subalit palapit na rin ng palapit sa amin ang mga halimaw. Konti na lang makakarating na tayo sa ilog. Konti na lang. Ate, lagot tayo. Napakalakas ng agos niyan. Baka hindi natin kayanin. Sinabi ko na, di ba? Hindi kayo makakatakas! Dalawa lang ang pwede ninyong kahantungan. Ang mamatay sa ilog o sa mga kamay namin. Hindi! Hindi nyo kami mapapatay! Makakatakas kami rito at walang makakapigil sa amin! Anak, Koray, Dindong. Makinig kayo sa akin. Tumakas na kayo. Lumusong kayo sa ilog. Dito na lang ako. Makakabigat lang ako sa pagtakas ninyo. Hindi pwede yung sinasabi mo, Nay! Tatakas tayong tatlo rito at uuwi tayo sa atin! Hindi ko binitiwan ang braso ni nanay. Hila-hila ko pa rin siya habang tumatakbo. Ilang sandali pa nga ay narating na namin ang mismong gilid ng ilog. Ate, anong gagawin ko? Tumalong ka na! Huwag kang duwag! Bahala na to. Tatalon na ako. Ate! Nay, sabay tayo. Akong bahala sa inyo. Sige, basta kapag naalanganin, bitiwan mo na agad ako. Isa, dalawa, tatlo! Hindi! Korya! Nay! Nay! Hindi ko na malayang nakalapit na pala sa amin si Abina bago pa man kami makatalon. Nagawa niyang hablutin ng kabilang braso ni Nanay Minay. Nang tumalon ako ay nabitiwan ko ang nanay ko.
Gusto kong bumalik. Gusto kong iligtas ang Nanay Minay namin. Pero hindi. Hindi ko na magawa. Dahil masyadong malakas ang agos ng ilog banda roon. Tinangay ako ng tubig palayo sa nanay ko. Hanggang sa di ko na siya matanaw. Nay! Nanay, Minay! Nanay ko! Nanay, Minay! Patawarin niyo ako, Nay! Nanay, Minay! Nanay! Nanay! Ate! Ate Korea! Si nanay! Nasaan? Naabot siya ni Abina nung padalo na kami dapat eh. Hindi ko siya naisama. Ano? Naiwan ko si Nanay, Dindo. Patawarin mo ako. Naiwan ko si Nanay. Ate, hindi mo kasalanan yun. Huwag mong sisihin ang sarili mo. Kasalanan tong lahat ng mga baboy na yun. Wala tayong ibang sisisihin kundi sila. Hindi bale. Babalik ako ron. Ililigtas ko si Nanay Minay. Seryoso ka ba dyan, ate? Delikado ron. Mamamatay ka lang dun. Mas gugustuhin kong mamatay doon kaysa mabulok dito nang walang ginagawa. Kung ayaw mo sumama, hindi kita pipilitin. Naiintindihan ko naman eh. Alam ko namang isa ka lang malaking duwag. Basta ako, ililigtas ko si Nanay. Teka, sandali. Hoy, ate! Ate Korea! Makinig ka naman na muna, oh. Ate! Ate! Alam ko ang lugar na napuntahan namin ni Dindo. Di na ganun kalayo yun mula sa baryo, kaya naman sinimulan ko na agad na maglakad pa uwi. Ang bala ko noon ay maghanda para sa pagliligtas kay Nanay Minay. Ang aga nyo yata ah. Ang bilis nyo namang natapos. Tsaka, ba't basang-basa kayo? Nasaan ang nanay nyo? Wala ako sa wisyo na makipaglokohan kay Tatay Iking noon. Kaya naman nilagpasan ko lang siya. Pero hinablot niya ang braso ko. Bastos kang bata ka. Kinakausap pa kita. Nasaan ang Nanay Minay nyo? Yung pera, dala nyo ba? Pera? Pera na naman? Wala ka na bang ibang pwedeng isipin kundi pera? Nakuha ng mga aswang si Nanay dahil pinapunta mo kami sa kung saan. Tapos pera pa rin yung iniisip mo? Anong kinuha ng aswang ang pinagsasabi mo? Tanghaling tapat may aswang? Ako, wag nyo ako pinagluloko ah. Korea! Wala kaming magagawa kung ayaw mong maniwala. Basta, si Nanay nasa baryo ng mga aswang at kailangan namin siya iligtas doon. Kalokohan. Walang aswang kapag may araw pa. Ang sabihin mo, nagpapalusot lang kayo para makahiga na naman yung nanay niyong batugan. Hoy, kinakausap pa kita, Korea! Korea! Dumiretso ako sa kwarto para magbihis. Nangangalampag ang damuho pero di ko pinagbuksan. Makalipas ang ilang minuto ay tumigil na rin naman ito. Doon na ako lumabas. Dumiretso ako sa likod bahay kung saan ko nadatnan si Dindo. Naghahasa ng itak ang kapatid ko. Dindo. Pasensya na. Nabulyawan kita kanina. Yan kasi ang problema sa'yo eh. Masyado kang matapang. Masyado kang mapusok. Hindi ka nakikinig. Kapag sumugod ka bigla ro nang hindi ka nag-iisip, paniguradong hindi lang ikaw ang mamamatay. Pati si Nanay baka mapahamak lalo. Ay, pasensya na ulit. Gusto ko lang naman kasing mailigtas si Nanay. Naiintindihan ko naman yan, Ate Korea. Kahit ako rin naman, gustong gusto ko rin iligtas si Nanay pero kailangan muna nating maghanda. Ang problema kasi, kapag natagalan tayo baka mahuli na ang lahat. Hindi mo ba narinig ang sabi nung nagpapanggap na Abina? Gusto nilang gawin katulad nila si Nanay. Ibig sabihin hindi nila siya papatayin.
May oras pa tayo para maghanda. Tama si Dindo. Oo, kailangan naming kumilos sa lalong madaling panahon, pero di rin kami dapat kumilos ng bara-bara. Kailangan muna naming planuhin ang mga gagawin at ihanda ang mga sarili namin. Malademonyong mga halimaw ang haharapin namin eh. Isang pagkakamali lang siguradong buhay namin ang magiging kapalit. Kaya naman tinulungan ko si Dino na maghasa ng mga itak noong hapong yun. Tapos ay umalis kami para magtanong-tanong sana kung paano humarap sa mga aswang. Nakakainis naman oh. Walang may gustong sumagot kapag tinatanong paano kumalaban ng aswang. Oo, naiintindihan kong natatakot sila. Pero sobra naman to. Ayaw ba nilang iganti ang mga mahal nila sa buhay? Ayaw ba nilang tapusin ang pananalasa ng mga halimaw na yun? Ay, nakakabuisit. Ate Korea! Oh, inalaman ka? May hinahanap ng albularya yung isang kapitbahay natin. Matandang babae. Hindi niya kayang lumaban pero alam daw niya paano kontrahin ng mga aswang. Di kami nagsayang ng oras ni Dindo. Agad naming pinuntahan ang nasabing albularya sa kinaroroonan nitong bahay. Nakiusap kami sa mga taga roon na sana ay mauna kaming kausapin ng matanda. Hindi sana papayag ang iba na gusto rin niyang makausap. Subalit nang banggitin namin ang nangyari kay Nanay Minay ay ang albularya na mismo ang nagpalapit sa amin. Agad ay sinalaysay din namin sa kanya ang nangyari. Nakikiusap po ako, Manang Guding. Sabihin niyo po sa amin kung paano namin maililigtas si Nanay. Ay, tatapatin kita, Ineng. Sa ngayon, malabo pa ang mga bagay-bagay. Hindi pa natin sigurado kung ano na talaga ang kalagayan ng nanay mo. Kung buhay pa ba talaga siya o hindi na. Kung buhay pa siya, lubos na ba kaya ang pagkahawa sa kanya ng pagkaaswang? Ang nasisiguro ko lang, sugal ang binabalak ninyong pagliligtas sa kanya. Ay, kahit na po, Manang Guding. Sugal na ako, sugal. Pero pupunta pa rin kami. Kaya nga po, magtatanong sana kami sa inyo ng mga mabisang pangontra laban sa aswang. Makakapagbanggit ako ng ilang mga pangontra. Yun nga lang wala namang kayong kasanayan para gamitin ang mga yon. Wala pa kayong karanasan sa pagtugis at pagsagupa sa mga ganitong halimaw. Susugal pa rin ba kayo? Opo, Manang. Tutuloy pa rin ako. Desisyon mo yan. Ipagdarasal ko na lang na sana magtagumpay kayo. Tinuruan nga po kami ni Manang Gunding ng mga pangontra laban sa mga aswang. Asin, bawang at kalamansi. Ipahid daw namin ang mga yon sa gagamitin naming mga itak. Tapos binigyan niya kami ng langis na mahapdiraw para sa mga aswang. Kukulo rin daw ang langis na yon kapag may malapit na aswang. May iniabot din siyang isang rosaryong kulay puti. Dinasalan ng rosaryong yan. Isuot ninyo yan sa braso, binti o leeg ng isang aswang at agad siyang manghihina. Pwede nyo yang isuot sa leeg ng nanay nyo kapag kailangan. Sa leeg ni Nanay? Bakit naman po kailangan kay Nanay, Manang? Hindi kasi natin sigurado kung ano ang kalagayan ng isip ng nanay nyo ngayon. Hindi natin alam, baka maging bayolente na siya sa inyo. Posibleng makatulong yung rosaryo upang maibalik ninyo siya rito sa baryo. Salamat po talaga sa mga payo nyo, Manang. Tatandaan po namin lahat. At isa pa nga pala, mas mabuti kong itaon ninyo sa tanghali kayo makarating sa baryo na yon. Sa oras na pinakamahina ang mga halimaw. Pinakamahina sila sa tanghali? Mukhang tama nga, ate. Yun siguro ang dahilan kung bakit hindi nila tayo agad nahabol nung tumatakbo tayo pupuntang ilog. Kapag malapit na kayo sa pugad nila, maglagay din kayo ng asin sa bunbunan at palapulsuhan ninyo. Makakatulong yun para hindi nila kayo agad maamoy o maramdaman.
Noong hapong yun ay ginugol namin ang oras namin sa paghahanda. Kinuha lang namin ang mga kailangan naming gamit sa bahay tapos pumunta na kaming kakahuyan. Ayaw naming madatnan ni tatay. Doon na rin kami naghanap ng lugar na matutulugan para sa gabing yun. Ate, nakabili na ako ng tinapay panghapunan. Tsaka ito, malalaking mga galon ng krudo. Aanihin mo yan. Sa ilog tayo dadaan, di ba ate? Kailangan nating pataasin ng tsansa natin na makaligtas kasama si Nanay Minay. Nakaligtas lang tayo kanina kasi kahit paano kaya nating lumangoy. Pero mahihirapan tayo kapag kasama na natin si Nanay. Kaya itong mga galon na walang laman ang gagamitin nating panglutang. Talino mo talaga. Yun nga lang, Oh, may problema ba? wala talagang may gustong sumama sa atin. Itong mga galon nga, bigay lang sa akin nung anak ni Mang Ansing. Ayaw nilang sumugal na sumugod dun sa baryo ng mga halimaw. Inasahan ko na yan. Kaya nga hindi ko na lang masyadong inisip. Ituon na lang natin ang mga sarili sa gagawin natin. Nagpahinga kami ng maigi nung gabing yun. Kinaumagahan, di pa man sumisikat ang araw ay lumakad na kami. Tigdadalawang malalaking mga galon ang bitbit namin. May kanya-kanya ring sako ng harina na nakasabit sa balikat namin. Nakasilid sa mga yon ang mga pangontrang hinanda namin. Binaybay namin ang tabing ilog paangat. Lumakad kami ng lumakad sa loob ng ilang oras hanggang sa matanaw na namin ang pakay na lugar. Mag-aalas 11 na po iyon ng umaga. Yan na yun ate. Kapag sinuot natin ang kakahuyan dyan, may makikita tayong balon. Pagkalagpas nun, andun na ang kabahayan nila. Maglagay na tayo ng asin sa bumbunan at palapulsuhan natin para hindi nila tayo matunugan. Tapos ihanda na rin natin itong mga galon. Hinanda nga namin ang 4 na mga galon ng krudo na walang laman. Tinali namin ang mga yon ng magkakapares. Bali gumawa kami ng 2 balsa. Tapos tinago namin ang mga yon sa may halamanan malapit sa ilog. Handa na mga yan. Ngayon, magpahinga muna tayo ng mga kalahating oras. Paglagpas ng alas 12 ng tanghali, lumakad na tayo papunta sa baryo ng mga aswang. Nang sumapit ang alas 12 ay lumakad na nga kami ni Dindo. Maingat ang bawat kilos namin. Maya't mayang lumilinga-linga at baka may makasalubong kaming aswang. Sa bandang balon pa lang ay ginagapangan ako ng kilabot. Tinignan ko ang bote ng langis na nasa dala kong sako ng harina. Kumukulo na ito. Ibig sabihin ay palapit na nga kami sa baryo ng mga halimaw. Didiretso lang ba tayo sa bahay ni Abina at Korea? Oo, dun tayo. Pero lumihis tayo mula sa daan. Doon tayo lumusot sa bandang likod. Sige ate, ihanda na natin ang mga pangontra natin. Bumunot na kami ng kanya-kanya naming itak. Babad ang mga yon sa mga pangontra sa aswang. Nakahanda na rin kaming mansaboy ng pinaghalong asin, dinurog na bawang at kalamansi. Maingat naming sinuot ang gubat. Pareho kaming kabado ng kapatid ko. Ilang sandali pa ay natanaw na namin ang kabahayan ng mga aswang. Ganun pa rin, sarado pa rin ang lahat ng mga pinto at bintana ng mga yon. Magtutuloy-tuloy na sana kami sa bahay na Abina nang may nakita kaming lalaking natutulog sa may halamanan. Anong gagawin natin sa isang yan ate? Papatayin ba natin? Huwag lang muna nating galawin. Baka kasi mag-ingay kapag nagising. Mahirap na. Sige, pero tandaan lang natin itong bahaging to. Iwasan natin dumaan dito mamaya. Nagpatuloy pa kami sa paglalakad hanggang sa makalapit na nga kami sa bahay ni na Abina. At doon ay natanaw nga namin si Nanay Minay. Nakakubli sa lilim ng isang mababang puno. Tulalang ngumangasab ng nangingisay-ngisay pang
ibon. Si nanay. Ayun si nanay, ate. Mag-iingat ka, Dindo. Tingnan mo siya maigi. Nagbago na si Nanay Minay. Hindi na siya yan. Kailangan natin siyang itakas dito para maipagamot kay Manang Gunding. Ilang metro pa ang layo namin kay Nanay Minay. Pero pansin na pansin nang may mga nagbago sa kanya. Tuloy-tuloy ang pagngasab niya sa ibon. Tuloy-tuloy din ang pagtagas ng kanyang laway na nahahaluan ng dugo ng kinakaing hayop. Bumabahid yun sa kanyang damit. Kapansin-pansin ding namumula ang kanyang mga mata. May mapupulang mga pantal-pantal din sa kanyang balat. Handa ka na? Ako bang lalapit sa kanya? Oo. Isuot mo sa leeg niyo tong rosaryong binigay ni Manang Gunding. Ako ang magbabantay sa paligid. Kuha mo? Kuha ko po. Mag-iingat ka, Dindo. Hindi natin alam kung paano kikilos si Nanay. Maingat na lumapit si Dindo. Pero di man lang siya pinapansin ni Nanay. Tuloy-tuloy lang ito sa pagkain sa ibon. Ako naman ay mahigpit na ang hawak sa itak habang nagmamasid sa paligid. Wala pa rin akong makitang kahit sino. Pero nakiramdam lang ako. Tuloy-tuloy lang din kasi ang malakas na pagkulo ng langis sa bote. Tumingin ako ulit kina Dindo. Doon sa dumaan sa likod ni Nanay hanggang sa maisuot niya ang rosaryo sa leeg nito. Agad-agad ay huminto sa pagkilos si Nanay Minay. Nay, makinig kayo sa akin. Ako to, si Dindo. Tatakas na tayo rito. Uuwi na tayo. Halina kayo, Nay. Ano pang hinihintay niyo? Dindo, bilisan na natin. Ayaw kumilos ni Nanay. Akayin mo na, dali na. Dali na po kayo, Nay. Alis na tayo rito. Mauna kayo sa kakawian. Nakasunod lang ako. Mas maganda to para makita ko kung may lalapit man sa inyo. Sinubukan naming patayuin si Nanay. Sumunod naman siya, bagamat tulala pa rin. Pinauna ko nga silang lumakad pasuot sa kakahuyan. Agad naman akong sumunod sa kanila pero hindi pa man ako nakakasuot sa kakahuyan ay natigilan ako ng may narinig. May lumangit-ngit mula sa bahay. Lumingon ako at nakita kong bumukas ang kahoy na bintana. Noon din ay nakatitigan ko ang malababoy na matabang aswang. Yung halimaw! Hindi! Nay! Sinong... Abat, talagang bumalik pa kayong dalawa rito? Dindo! Takbo na! Bilisan niyo! Noon din ay napakaripas sa pagtakbo si Dindo. Hila-hila niya si Nanay Minay. Ako naman ay dali-daling sumunod sa kanila. Dinig ko noong isa-isang nagsibukasan ng mga bahay na nasa malapit. Bilisan niyo pa, Dindo! Bilisan pa natin! Alam ko, ate. Pero wala pa rin kasi talaga sa sarili si Nanay Minay. Habulin yung mga pangahas na yan! Habulin nyo! Ayun na sila! Ate, yung aswang kanina. Napahinto kami sa pagtakbo ng bumangon mula sa pagkakahimbing ang nakita naming lalaki. Sa pagkakataong iyon ay nasaan yung aswang na rin siya at pasugod na kay Dindo. Hindi mo ako masisindak! Hindi mo makukuha si Nanay! Hindi! Mahigpit ang hawak ni Dindo kay Nanay. Ang kabilang kamay naman ay iniamba ang hawak na itak. Subalit pansin na pansin ko ang panginginig ng kapatid ko gawa ng kilabot. Palapit na sa kanya ang aswang, kaya naman kumilos na ako. Humanda ka sa akin, halimaw ka! Heto mo sa'yo! Ah! Sinabuyan ko ang aswang ng pangontra at tinamaan siya sa mukha.
Napapikit ito at saka ginusot ang mga palad sa tinamaang bahagi. Agad kong kinuha ang pagkakataong iyon para ibaon sa sikmura ng halimaw ang hawak kong patalim. Dindo! Magpatuloy na kayo sa ilog! Bilisan nyo! Pero ate, maaabutan na nila tayo. Akong bahala, may naisip akong plano! Basta bilisan mo na! Nagpatuloy sa pagtakbo si Dindo habang akay pa rin si Nanay Minay. Sumunod ako sa kanila. Sa pagkakataong iyon ay nagsasaboy ako ng paunti-unting asin sa mga nadaraanan namin. Hindi kayo makakalapit! Hindi nyo makukuha si Nanay! Tatakas kami mula sa impyernong to! Nakakapigom na yung asin na yan! Ay, Diyos ko! Desperado na si Abina! Di makalapit sa akin ang ibang mga aswang pero pinipilit ni Abina na indahin ng sinasaboy kong asin para lang maabot ako. Patay ka sa aking hangal ka! Hindi! Nagawa niya akong maitulak padapa. Nabitiwan ko ang itak ko at tumilapon iyon ng ilang talampakan mula sa kamay ko. Kinumbabawan din ni Abina ang likod ko. Sumugod kayo sa lungga ng mga aswang. Ano bang aasahan mo? Magkahimala at makauwi kayo ng buhay? Hindi mangyayari yon. Tanga! Hindi! Ako ang tanga! Ah! Ah! Pinilit kong makakilos ang isang braso ko. Nang makatsyempo ay hinambalos ko sa halimaw ang bag na gawa sa sako ng harina. Ang bag na puno ng mga pangontra. Dinig kong may nabasag mula roon at agad na nabasa ang sako ng langis. Walang hiya kang babae ka! Ang lakas na loob mong sirain ang mukha ko! Ah! Ang hapde! Napakahapde! Hindi kita mapapatawad! Kung ako lang, gustong-gusto na kitang patayin ngayon. Pero mas mahalagang unahin si Nanay. Pinulot ko ang itak at ang bag. Pagkatapos ay agad na akong sumunod kina Dindo at Nanay Minay. Pilit pa rin kaming hinahabol ng mga halimaw, pero nagagawa naming makagawa ng distansya sa pamamagitan ng pagsasaboy ng mga pangontra. Malapit na! Konti na lang, Nay! Makakatakas na tayo rito! Bumalik ka rito, hayop ka! Pagbabayaran mong ginawa mo sa akin! Ate, kunin mo na ang mga galon ng krudo. Pupwesto na kami ni Nanay. Nang marating na namin ang tabing ilog ay kinuha ko na nga ang mga galon ng krudo. Sa pagkakataong yon ay pinauna ko sina Dindo at Nanay. Ayoko nang mahablot na naman muli ng mga aswang si Nanay Minay. Sige na, Dindo! Alalayan mo si Nanay! Delikadong ilog pababa! Habulin niyo sila! Huwag niyo silang hahayaang makatakas! Sige na, bilisan niyo na! Ginamit ni na Dindo at Nanay ang unang balsa na gawa sa magkapares na galon ng krudo. Hindi na rin ako nagsayang na oras. Bago pa man ako makalapit ay ginamit ko na ang ikalawang balsa para magpalutang sa ilog. Nakakainis! Nakakainis! Tumakas ka lang kung gusto mo. Pero hindi ako titigil hanggat hindi ako nakakaganti sa'yo. Sa awa ng Panginoon ay nagawa naming makatakas sa isinumpang baryong yon. Nagpalutang kami sa ilog ng mga ilang minuto. Ilang metro lang ang agwat ko mula sa kanila.
Nang makahanap ng pwedeng mahintuan, inilapit na ni Dindo ang kanilang balsa sa pangpang. Sumunod din naman ako. Nagawa natin, ate. Naligtas natin si Nanay Minay. Oo, pero hindi pa tayo tapos. Sunod nating gagawin ay dadalhin si nanay kay Manang Gunding. Kailangan matignan ng albularya si nanay. Halatang may kakaiba na talaga sa kanya. Lumakad kami ng halos kalahating oras pauwi sa baryo. Di makapaniwala ang mga kabaryo naming nailigtas nga namin si nanay. Gayunpaman ay nag-aalinlangan silang lumapit. Natatakot silang baka nahawa na nga ng pagkaaswang si Nanay Minay. Noong mga oras na yun kasi tuloy-tuloy pa rin ang pagtagas ng kanyang laway. Halata rin ang namumula niyang mga mata at namamantal na balat. Kaya naman napilitan na kaming doon na siya dalhin sa bahay namin. Tapos pinapunta na lang namin doon si Manang Gunding. Manang, sa tingin nyo, kaya nyo pang ibalik sa dati si Nanay Minay? Mukhang malala na ang kapit ng Yanggaw kay Minay. Konti na lang ay tuluyan na siyang magiging aswang. Sa nakikita ko kasi, ay malakas na uri ng dasal ang ginamit sa pangyayanggaw sa kanya. Kaya mabilis ang talab. Pero susubukan ko pa rin ang makakaya ko. Manang, sana lang po ay matapos kayo bago umuwi si tatay. Ayoko sanang madaliin kayo, kaso baka guluhin ni tatay ang proseso. Ilang oras ang aabuti ng paggagamot ng isang nayanggaw. Ang iba nga ay inaabot ng magdamag. Ganito na lang, magbabantay ako sa labas. Haharangan ko ang demonyo kapag dumating. Kung mananakit siya, pupugutan ko talaga siya. Sige ate, dito lang ako sa loob para may makatulong kay Manang kapag kailangan. Bago magsimula sa gagawing ritual ay binalaan muna ni Manang Gunding ang mga taga-baryo. Kailangang maghanda ng mga tao dahil baka muling manggulo ang mga aswang sa darating na gabi. Ako naman ay pumuesto na nga sa labas ng bahay namin. Nakahandang harangan si tatay kung kailangan. Bandang 3:00 nang may maamoy na akong insenso mula sa loob ng kubo, hudyat na nagsimula na ang albularya. Diyos ko, tulungan niyo po si nanay. Sana po magtagumpay si Manang Gunting. Nakikiusap po ako. Dingin niyo po ang panalangin ko. Itigil mo yan! Itigil mo yan! Lumayo ka sa akin! Lumayo ka! Si nanay, ano na kayo nangyayari sa loob? Bakit siya napapasigaw? Pero, hindi ako mangingialam. Kailangan ko magtiwala kay Manang Gunding. Dinumog na ako ng pangamba at kilabot noong sandaling yun. Pero wala akong magawa kundi ang manalangin habang nakabantay sa labas. Gumulong ang mga oras. Tuloy-tuloy ang pagsusumigaw at pagdaing ni Nanay Minay. Bagamat kapansin-pansing unti-unti rin siyang nanghihina. Sumapit ang 4:00 at sumapit ang 5:00, hindi pa rin sila natatapos sa loob. Hanggang sa lumubog na ang araw. Hindi ko na marinig si nanay. Natanaw ko namang naglalakad na palapit ang tampalasan naming ama. Lasing na naman ang hayop. Ang dami na nangyari ngayong araw. Halos mamatay na kami dahil sa mga aswang. Tapos ikaw, nagpapakalasing ka lang? Bakit niyo ba kasi niligtas yung daday niyo? Sinugal niyo pa yung buhay niyo para dyan eh. Wala namang silbi yan. Ubus na talagang pasensya ko sa iyong hayop pa. Ikaw ang walang silbi at hindi si nanay. Nakakarindi ka na talagang bata ka. Pikon na ako sa kabastusan mo. Bitiwan mo ako! Hayop ka! Demonyo! Bitawan? Matapang ka, di ba?
Gusto mong pumalag? Lumaban ka! Hindi ko na napigil ang sarili ko. Nasapak ko si tatay. Subalit di ko agad napansin ang pagganti niya sa akin. Tinabig niya ang kamay kong may hawak na kutsilyo. Isinandal niya ako sa puno sa bakuran tsaka sinakal. Pilit akong nagpumiglas. Sinubukan ko siyang sipain na suntukin pero nagagawa niyang indahin ang lahat ng yun. Hanip ka! Bitiwan mo ako! Sumugod kayo sa baryo ng mga aswang, di ba? Tapos sa akin lang, hindi ka na pala uubra. Saan ang lakas ng loob ba ngayon, ha? Nasaan na? Tulang! Saklo na! Hindi! Diyos ko! Minay! Nay! Wag! Anong nangyayari dun sa loob? Habang sakal pa rin ako ni tatay ay nagulantang ako nang bigla na lang mawasak ang bintana ng sala. Noon din ay biglang lumundag palabas si Nanay Minay. Tumakbo siya palapit sa amin. Di na nakapalag si Tatay Iking nang bigla siyang hablutin at balibagin sa lupa ni Nanay. Wag! Lumayo ka sa akin! Halimaw! Halimaw ka! Nay! Huwag mo itutuloy yan! Alam kong demonyo si tatay! Pero hindi ka dapat kumain ng tao! Nay! Makinig ka sa akin, Nay! Wag! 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 Kitang-kita ko kung paanong ginutay-gutay ni Nanay Minay ang katawan ni Tatay Iking. Simula sa dibdib at sikmura hanggang sa sinakmal na nito ang leeg ng kanyang biktima. Kumalat ang dugo ni tatay sa bakuran namin. Agad namang ninasab ni Nanay ang tumitibok pang puso ng kanyang asawa. Nay! Itigil niyo na po yan! Tama na po! Tama na, Nanay! Ate, ano nangyari rito? Diyos ko! Nay! Anong ginawa niyo kay tatay? Nang lumapit si Dindo ay lumingon sa amin si Nanay. Natigilan ako. Ramdam na ramdam ko po kasi mula sa kanyang mga mata ang matinding galit para kay tatay at lungkot para sa nangyari sa amin. Tumayo si Nanay. Habang nananatiling nakatitig sa aming magkapatid pero hindi ko makuhang matakot. Nay! Bakit ba kailangan mangyari sa'yo yan? Nay! Kami to! Mga anak mo! Hindi niyo na ba kami nakikilala? Bumalik na kayo sa dati, Nay. Nakikiusap kami. Bumalik ka na sa dating Nanay Minay namin. Nay! Saan kayo pupunta? Nay! Nanay Minay! Nanay Minay! Matapos ang ilang sandali ng pagtitig sa amin ay bigla na lang tumakbo palayo ang aming ina. Dumiretso siya pasuot sa kakahuyan. At yun ang huling pagkakataon na nakita namin siya. Sinubukan namin siyang hanapin pero di na talaga namin siya natagpuan. Kaya naman nakapagpasya na kami ni Dindo na lumipat na lang ng tirahan. Gusto na naming iwan ang malagim na bangungot na naranasan namin sa baryong yun. Binenta namin ang lahat ng pwedeng ibenta, pati na ang lupang kinatitirikan ng bahay namin. Pagkatapos ay lumuwas kami papuntang Camiguin. Dito na po kami nanatili hanggang ngayon. Ang totoo ay hinahanap-hanap pa rin namin ni Dindo ang aming mahal na Nanay Minay. Kahit ngayong may kanya-kanya na kaming pamilya. Yun nga lang ay tanggap na rin naming hindi na namin siya kailanman matatagpuan.
Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Kathy. 48 years old, may asawa at 3 anak. Alam ko po na sa panahon ngayon ay wala nang naniniwala sa mga bagay na may halong kababalaghan. Dahil nga sa computer age na tayo at anumang kwento na katatakutan ay itinuturing na katang-isip lamang o dala lang ng malikot na imahinasyon ng isang taga-salaysay. Paniwalaan man ng iba o hindi ang kwento kong ito, pero ito ay totoong nangyari sa akin noong ako ay high school pa lamang. Tandang-tanda ko pa ang lahat. Siguraduhin mong wala na tayong nakalimutan, anak ha. Pag-isahin na lang natin ang mga gamit natin para wala tayong maraming bitbit. Ma, si kuya na lang ang isama mo. Layo ng Cebu. Ayokong sumakay ng barko. Takot ako sa dagat. Isa pa, alam mo naman di ako marunong lumangoy. Ano ba yung iniisip mo? Susming bata ka. Akala ko ba gustong-gusto mo makabalik uli ng Cebu? Grade 3 ka pa lang nung umalis ka dun sa mga lolo at lola mo. Maganda na ngayon ang Cebu, anak. Oo nga po. Pero sabi niyo hindi naman tayo kina lolo at lola pupunta. Kinatsamaring mo tayo pupunta. Tumawag yung mag-asawa. Isitahin ko raw sila. Sino pa ba yung sasama ko? Ikaw naman ang lagi kong kasakasama kapag nagbabiyahe ako. Ano naman kasi yung gagawin ko doon? Di ba malayo sa syudad yung bahay ni na Tia Maring? Sasamahan mo nga ako. At ano kung malayo? Ando naman ang nag-iisang anak ng Tiamaring mo. Makakasundo mo yun dahil hindi kayo nagkakalayuan ng edad. Basta ha? Sandali lang tayo doon. Siyempre, edalo lang tayo. Hindi naman tayo magbabakasyon. O, bilisan mo na at darating ng papa mo. Magluluto pa ako ng pananghalian. Mahilig talagang magbiyahe ang mama ko noon. At bilang bunso sa 6 na magkakapatid, ako ang lagi niyang kasama. Sa isang probinsya sa Cebu nakatira ang Tiamaring. Nagdalawang isip man ako na sumama noon, pero napalitan iyon ng saya nang makita ko ang magagandang tanawin sa bawat lugar na aming nadaanan. Dapit hapon na nang makarating kami sa lugar ni Tiamaring. Dito na! Ito na yung lugar ng Tiamaring mo. Dito kayo bababa, baka nagkamali lang kayo. Alanganin na sa oras, sa bayan na kayo bumaba. Dito, ma? Wala pong kabahay-bahay dito. Hindi ako maaaring magkamali. Ito na nga yun. Para po. Dito na lang. Bababa kami. Mag-iingat kayo. Diretso lang sa paglalakad hanggang sa makarating kayo sa inyong paroroonan, ha? Opo, Manong. Salamat po sa paalala. Di ka na, anak. Nandito na tayo. Hindi mawaglit sa aking isipan ang sinabi ng matanda sa jeep. Pero mabilis ang mga pangyayari. Habang pinapahinto ni Mama ang sasakyan, labis ang aking pagtataka kung bakit halos ng lahat ng mga pasahero ay nagulat. Naitanong ko, anong meron sa lugar na ito at hindi kami maaaring bumaba? Ano bang oras ang hindi alanganin para huminto sa lugar na iyon? At bawal bang bumati at magbigay galang sa mga taong makasalubong? Pero naalala ko, huminto nga pala kami sa isang lugar na patag at malawak. Walang katao-tao at mula sa aming kinatayuan ni Mama, ni isang bahay ay wala akong makita. Ate! Ano ba tinitingnan mo dyan? Kanina pa nakaalis yung jeep. Halika na. Ma, ano pong ibig sabihin ng matanda? Bawal po ba bumaba dito? At saka, dapat daw diretso lang tayo sa paglalakad. Bakit ganun sila kumakatingin sa atin? Ay nako, Kati. Napakamana mo sa lola mo. Masyadong sensitibo sa reaksyon ng ibang tao. Ganyan talaga mga tao rito. Lalo ng mga matatanda. Masyadong mapamahiin. Mga sinaunang paniniwala. Paniniwala? Tungkol po saan, Mama? Anoon pa yun ni Kopong-Kopong, ay sus.
Kung lahat ng mga napapansin mo at naririnig mo itatanong mo sa akin, abutin tayo dito ng umaga. Ibang klaseng lugar to, Mama. Nasaan ang mga bahay dito? Doon pa sa unahan. Ay, tataka nga rin ako eh. Nung huling punta ko rito noon, may ilang bahay na nakatirik dito. At dun sa kabilang bayan. Pero ngayon, wala na kahit isa. Ma, bumalik na lang tayo sa syudad. Sabihin mo kay Tia Maring na doon na lang kayo makita. Sige na, Ma, kasi hindi natin kabisado tong lugar na to. Nakakahiya sa Tiamaring mo. At kung kailan nandito na tayo, tsaka tayo aadras. Dalian na lang natin maglakad at malapit ng dumilim. Malayo-layo pang lalakarin natin. Habang nilalakad namin ang malawak na daan patungo sa bahay ni Tiamaring, naisip ko wala namang dapat na ikatakot. Walang ganoong mga kahoy, wala ni isa mang tao. Kung ganun, malayo kami sa anumang disgrasya. Pero habang kami ay naglalakad, hindi ko maipaliwanag ang aking nararamdaman. Anak, pwede ba? Halos lakad-takbo ng ginagawa mo eh. Naiiwan mo na ako. Hintayin mo naman ako. Sabi niyo po kasi bilisan natin yung paglalakad. Nangangalay na nga po yung braso ko. Bigat-bigat ng bag. Madilim na nga eh. Alalayan mo ako anak para makasabay ako sa'yo sa paglakad. Ma, ano po yun? Ha? Hangin lang yun. Wala namang ibang tao dito kundi tayo lang. Beth! Ako ito, si Maring. Huminahon kayo. Beth, ako ito. Diyos ko, Maring. Muntik na akong himatayin sa takot sa'yo. Bakit kayo nagpaabot ng ganitong oras? Sabi ko sa'yo agahan mo. Nag-alala ako kaya ako kayo sinalubong dahil sabi mo nga ngayon kayo darating. Bakit, Maring? Delikado ba? Hindi naman. Halina kayo. Sa bahay na natin ituloy ang pag-uusap. Tena kayo, bilisan nyo. Sa mura kong edad noon, hindi ko lubos maunawaan ang mga malalim na salita ni Tiamaring. Pero nararamdaman ko may ibang ibig sabihin noon. Naibsan ang aking pag-alala nang makarating na kami sa bahay nila. Malaki ang bahay nila ngunit may kalumaan na. Malawak ang pag-aari nilang lupain. Yun ang dahilan kaya hindi nila maiwan ang lugar na yun. 3 lamang silang nakatira doon at nakilala ko nga ang nag-iisa nilang anak, si Melly. Kay Melly ko nalaman ang lahat. Kakaibang lugar na to sa lahat ng napuntahan ko na ang lawak ng lugar pero walang kabahay-bahay. Samantalang sa amin, siksikan ng lahat ng bahay. Pero dito, maliban sa bahay nyo, 3 bahay lang nakatirik. Ang lalayo pa na agwat. Huwag kang magturo, pinsan. Ay, bakit? Sorry ah. Marahil kakaiba nga ang lugar na to kumpara sa mga lugar na napuntahan mo. At hindi mo rin kilala mga tao rito. Ako nga, kilala ko sila pero nag-iingat pa rin ako. Anong ibig mong sabihin, pinsan? Hindi ba sila mabait? Mabait siguro. Dahil kung hindi, baka matagal na nila kaming biniktima. Huh? Melly! Oh, inay. Nag-uusap lang naman kami ni Cathy eh. Lahat pwede ninyong pag-usapan, wag lang ang ibang tao dito. Padilim na, pumasok na kayo sa loob. Huwag mong ilagay sa kapahamakan ng pinsan mo. Alam mong dayo lang siya dito? Marahil ay may nakaamoy na sa kanila dito. Opo, inay. Pasensya na po. Ika na, Cathy. Pumasok na tayo sa loob. Oo, sige. Bakit pa ganun ko magsalita si Tia Maring? Masyadong malalim. Di ko maintindihan. Bawal magsalita ng malakas kahit nasa loob sila ng bahay. Malumanay lang sila kung magsalita sa ganoong katahimik na lugar. Malinis ang hangin dahil malayo sa syudad. Gusto kong nasa labas lang ako at umupo sa lilim ng malaking kahoy. Pero bawal din yun sa kanila, lalo pa kung panilim na. Sa una ay ginawa kong biro lamang ang lahat, ngunit may malalim pala silang dahilan. Bakit
hindi ka mapakali, Kati, anak? Gusto mo na namang lumabas. Alam mo naman na hindi pwede. Bakit nga po hindi pwede, Ma? Ano masamang mangyayari sa akin dyan lang naman ako sa labas uupo. Maraming upuan dito sa loob. Bakit lalabas ka pa? Narinig mo sinabi ng tiyamaring mo. Kapag madilim na, dapat nandito na sa loob ng bahay. Bakit nga, Ma? Tayo-tayo lang naman dito Ang dami mong tanong, Kati. Huwag kang magmatigas dahil nakakahiya sa tiyamaring mo. Sumunod ka na lang. Maraming katanungan sa aking isipan. Sa isang buhay na simple at tahimik, bakit hindi sila makakilos ng normal? Pero dahil dayo lamang kami ni Mama, sumunod ako at hindi na nagtanong pa. Kinagabihan, hindi ako makatulog. Pamamahay daw ang tawag doon. Pero iba ang nararamdaman ko. Okay ka lang ba, pinsan? Hindi Hindi naman mainit pero pakiramdam ko ang init ang buo kong katawan. Namamahay ka lang, pinsan. Unang gabi niyo kasi rito. Melly? Ano yun? Narinig mo ba yun? Shh! Huwag ka maingay. Ano yun? Corazon, alam kong ikaw yan. Melly, sino kinakausap ni Tia Maring? Shh! Pakiusap, huwag kang magsalita, Kathy. Hayaan mo lang ang inay na kumausap sa kanya. May dalawa kaming bisita. Si Beth, pinsang buo ko siya. At si Kathy na pamangkin ko. Matagal namin silang hindi nakasama. Ako mismo ang nag-imbita sa kanila na pumunta dito. Mababait sila, Corazon. Kaya pakiusap, huwag ka na dito mangambala. Ano yun, Melly? Kinikilabutan na ako. Ano yun lumapag na yun sa bubong? Anong klaseng hayop yun? Tama ba yung naiisip ko? Yun yung kinausap ni Tia Maring? Oo, Kathy. Corazon ang pangalan? Anong klaseng hayop yun at binigyan ng pangalan ni Tia Maring? Hindi isang hayop ang lumapag sa bubong. Hindi hayop? Kung ganun... Isang tao, Kathy. Pero kakaiba siya sa isang normal na tao. Kawangis natin siya, pero hindi katulad nating normal. Anong klaseng nilalang? Ano, Melly? Kung anumang klaseng nilalang iyon, tanggap at kilala sila ng pamilya ni Tiyamaring. Pagkatapos ng gabing iyon, hindi na ako mapakali at nanatili na lang ako sa loob ng bahay. Pero hindi mawala sa isip ko ang nangyari ng gabing iyon. Gusto kong malaman kung sino ang sinasabi nilang ibang klaseng nilalang. Melly, bakit hindi mo ipasyal si Kathy sa bukid natin? Maraming bungang prutas ngayon doon. Oo nga pala. Naku, pinsan, sigurado mag-enjoy ka. May mangga, bayabas, santol at taniman ng mani sa bukid. Mamimitas tayo. Ha? Baka delikado na pumunta doon, pinsan. Wala kang dapat ikatakot, Kathy. Kasama mo si Melly. Kilala na niya lahat ng taong makakasalubong kung sakali. At saka mataas pa ang sikat ng araw. Delikado po ba talaga kapag madilim na dito, Tia Maring? Ano po bang pwedeng mangyari? Hindi naman, Kathy. Umiiwas lang sa maaaring mangyari. May mga bagay kasi na mahirap ipaliwanag. Tayong mga normal na tao, tayo na lamang ang umiwas. Huwag na lang kaya tayo pumunta sa bukid. Matatakotin ka pala, pinsan. Sumama ka na para makilala mo mga mababait naming mga kaibigan dito. Malay mo, maging mabuting kaibigan mo rin sila. Naku po. Lalo tuloy na mutla si Kathy. Huwag mo ngang biruin ang ganyan ng pinsan mo, Melly. Sige na, gumayak na kayo para hindi kayo abutin ng dilim mamaya pag-uwi. Totoong mayaman sina Tiyamaring. Hindi halata sa simple nilang buhay. Nakita ng aking mga mata ang lawak ng lupa na kanilang pagmamayari at ang pagkakaiba pa, wala silang kalayaang kumilos. Maraming bawal, maraming hindi dapat. Bakit dito tayo dumaan, pinsan?
Pwede naman tayo dun sa kabila. Shortcut to papunta sa bukid. Mas ligtas din dito. Ano? Ligtas saan? Naku, Meli bumalik na lang kaya tayo sa bahay niyo. Huwag na tayong tumuloy. Natakot ka na naman. Sabi nga ng inay, huwag kang mag-alala kasi hindi naman tayo aabuti ng gabi dito sa bukid. Ewan ko ba, pinsan? Pagkatapos ng nangyari ng gabing yun, hindi na matahimik yung isip ko. Ngayon ka pa mag-aalala ng ganyan. Kilala ka na nila. Ano? Sino tinutukoy mong sila, pinsan? Sino? Marami kaming napitas na mga prutas at bago nga magdapit hapon ay naglakad kaming muli pauwi ng bahay. Pabalik na kami nang mapansin ko ang dalawang bahay na wari ko ay walang nakatira. Dalawang bahay na malayo ang agwat sa isa't isa. Bahay na walang bubong sa gitna. Magandang hapon po! Ako po si Meli, anak po ni Maring. Kasama ko po ang pinsan kong si Kathy. Pauwi na po kami. Makikiraan lang po. Uy, baliw ka ba? Sino ba kinakausap mo? Papaalam ka, wala namang tao. May tao. Pero nasa loob lang sila. Baka nga nakasilip sila ngayon. Tsak na nakikita nila tayo. Pero hindi natin sila nakikita. Tinatakot mo naman ako, Meli. Ayun, may tao nga. Ay, salamat. Maliban sa inyo ni Tia Maring, may nakita na rin ako ibang tao sa lugar na to. Kathy, wag. Ha? Bakit mo hinawakan yung braso ko? Magbigay galang tayo. Pero wag kang huminto. Wag na wag kang tumitig sa kanya ng matagal. Diretso lang tayo sa paglalakad. Ha? Sa araw na nanatili kami sa lugar na iyon, bilang lang ang mga taong nakita ko. Pero unti-unti ko nang nakasanayan ang klase ng pamumuhay nila. Buhay na tahimik at walang pakialam, lalo na sa ibang klaseng nilalang. Ngunit may bagay na hindi pa rin kayang arukin ng aking pangunawa. Katulad na lang ng mga bagay na kanilang pinagkaiba sa ating mga normal na tao. Magandang hapon po, Mang Vicente. Pinati mo, hindi naman kumibo. Hindi man lang lumingon sa'yo. Ganun talaga. Nakayuko lang sila. Ang importante, nagbigay galang ka. Sino ba yun? Isa ba siya sa may-ari ng bahay na nadaanan natin kahapon? Oo, si Mang Vicente. Asawa ni Aling Corazon. Ha? Ibig sabihin, isa din siya sa kakaibang nilalang na sinasabi mo? Oo, ganun na nga. Ako po. Tama ka. Kakaiba nga sila kumilos kumpara sa mga normal na taong katulad natin. May mga pinagkaiba sila, pero may pinagkapareho rin. Kumakain din sila katulad ng kinakain natin. Marunong din silang kumilala ng kaibigan. At ano namang uri silang kaibigan? Marunong kumilala at rumispeto. Gusto mo ba magkaroon ng kaibigan na katulad nila, pinsan? Huh? Ha? Wala namang masama eh. Mas makikilala mo lang sila kapag naging kaibigan mo sila. Ano, pinsan? Matatanggap mo ba na magkaroon ng isang kaibigang aswang? May kabaitan din daw ang mga aswang. Marunong kumilala ng kaibigan. Sabagay, higit pa roon ang kayang gawin ng isang normal na tao. Pero papaano kung may mga bagay na hindi na kayang arukin ng pangunawa? Diyan mo na lang isampay iyang mga pinaglabhan mo, Kathy. Opo, Tia Maring, salamat po. Sa susunod kasi, huwag niyong kalimutang mag-ipon ng tubig sa umaga pa lang. Halos hating gabi na kung bumuhos ang malakas na gripo. Kaya tuloy sa ganitong oras ka rin nakakalaba. Oo nga po, Chang. Sa susunod po, hindi ko nakakaligtaan. Ah! Sus, may ka namang pusa ka. Bigla ka nalang sumusulpot. Ayos nga. At nagsasampay ako. Aba, ayaw mong umalis? Tinititigan mo pa talaga ako? Takot naman ang itsura nito. Ang itim. Kakaiba ang kanyang mga mata. Ay, buwisit kang pusa ka, ha?
Ginugulat mo pa ako? Ayaw mo talaga umalis? Kung ayaw mo, hahampalusin kita nitong walis tingting. Wag, Kathy, wag! Tiyan, nakakatakot kasi yung pusang... Huh? Asan na yung pusa? Bigla na lang nawala. Nasaan na yun? Nandito lang yung sa paanan ko nakapwesto eh. Hayaan mo na. Ang bilis namang tumakbo nun palayo. Huwag mo nang hanapin. Nasaktan mo ba siya? Hindi po, Chang. Pero talagang hahambalusin ko sana eh. Tandaan mong sasabihin ko, Kathy. Kapag may biglang sumulpot o may nakita kang anumang may anyong hayop, wag na wag mong sasaktan. Dahil kapag nasaktan mo sila, babalikan ka nila at baka higit pa sa ginawa mong pananakit mo sa kanila ang gagawin nila sa'yo. Ho? Chang, hindi ba isang ordinaryong pusa lang yung nakita ko kanina? Oo, Kathy. Hindi iyon isang ordinaryong pusa lang. Diyos ko. Pero Chang, marami namang kaling pusa sa paligid, diba? Maaaring sa inyo o sa ibang lugar. Pero dito sa lugar namin, wala kang makikitang anumang buhay na hayop. Bakit po? Hindi ko alam. At ayoko na rin alamin pa kung bakit. Pero kung talagang gusto mong malaman ang sagot, pwede kong sabihin sa'yo. Chang, bukas ko na lang po tatapusin yung pagsasampay. Papasok na po ako sa loob. Halos hindi ako makatulog ng gabing iyon. Balisa ako sa aking hinihigaan. Ramdam ko pa rin ang maitim na pusa na halos dumikit na sa binti ko. At sa kwento ni Chamaring, lalo akong kinilabutan. Marami pa akong gustong malaman sa mga buhay na hayop na binanggit sa akin ng Chang. Natatakot ako sa maaari kong malaman, pero gusto ko pa ring malaman ang totoo. Sa lawak ng lugar namin dito, syempre nag-alaga kami ng maraming hayop. Sa bukid, may 2 alagang kalakian si tatay. May 4 kaming aso noon. May mga pusa din kaming mga alaga rito. Ang dami nga eh. Eh bakit ni isa wala akong makita? Isa-isa silang nauubos. May kung anong hayop na lumapa sa kanila. Yung iba, nawala na lang. Hindi namin nahanap. Yung iba, natagpuan na lang namin wakwak ang buong katawan. Meli, yun pala yung gustong sabihin ni Tiyang sa akin kagabi. Anong ginawa niyo? Hindi ba masama ang kumitil ng anumang hayop? Sa mga nakakaalam tungkol sa kwento ng lugar na to, sinong may lakas ng loob na pumunta dito para lang hanapin ang salarin sa pagkamatay at pagkawala ng mga hayop? Kaya pala pinsan, noong nasa jeep kami ni nanay, isang matanda ang nagbigay ng babala sa amin. Alanganing oras na raw kaming dumating. Sa bayan pa kami gustong pababain. Mga matatanda ang higit na nakakaalam ng kwento sa lugar na to. Kayo lang ang may lakas na loob na tumira dito hanggang ngayon? Ayon kina inay at itay, nauna silang dumating sa lugar na to. Puno pa ng mga bahay ang napakalawak na lupain ito. Dumating ang isang pamilya ng aswang. Nangaubos lahat ng mga alagang hayop. Dating tahimik ang lugar na to, ngunit nagambala. Ang mga nanirahan dito, isa-isa silang nag-alisan. Ang mga lupang pag-aari nila, ang bukid, pinagbili nila kay itay. Bakit pinili niyong tumira dito? Alam naman siguro nila Chong kung bakit nagsialisa ng mga tao. Bakit hindi na rin kayo umalis? Alam mo ba kung bakit nagambala pati ang buhay ng mga nakatira dito noon? Nagalit sila sa pagkamatay ng kanilang mga alagang hayop. Sinugod at pinagbabato nila ang bahay ni Aling Corazon. Diyos ko. Mula nun, hindi na sila pinatahimik ng pamilyang aswang hanggang sila na ang sumuko at tuluyan nilang nilisan ang lugar na to. Anong ginawa niyo? Nagsawalang kibusin na inay at itay noon. Hindi sila nagpakita ng galit, ni hindi sila nagtanong. Kaya hindi kayo ginambala ng pamilyang yon? Hindi. Nakipagkasundo ang itay kay Mang Vicente. Walang gagambala kung walang masasaktan. Kaya nang pinakiusapan ni Chang si Aling Corazon ng unang gabi namin dito, sumunod si Aling Corazon sa inay mo? Oo, Kathy. Dahil para sa mga aswang, hanggat hindi mo sila nasaktan, hindi ka rin nila sasaktan. Pero iba sila, Meli. Paano kung sila ang unang makasakit? Hindi basta-basta nananakit ang mga aswang.
Sabi nga ng mga matatanda, kung may masaktan ka sa kanila, tuluyan mo na. Para hindi ka nila balikan pa. Diyos ko. Nakakakilabot nga ang kwento ng mga aswang. Kaya lalo akong nagka-interes. Marami akong katanungan at nakakuha naman ako ng mga kasagutan. Pero nagalit sa akin ang inay. Ano ba nangyayari sa iyong bata ka? Talo mo pang journalist ah! Tigilan mo na ang pagtatanong mo tungkol sa mga nilalang na yan. Baka kung ikapahamak mo pa yan eh. Masama bang magtanong, Ma? Ngayon lang kasi ako nakarinig at nakakita ng katulad nila. Baka marinig ka nila. Baka hindi nila magustuhan na pinag-uusapan sila. Eh di sana hindi na sila tumira sa lugar na may mga tao. Sana hindi sila magparamdam o mga bala ng mga taong hindi nila kauri. Susming bata ka. Pinagsisigawan mo pa talaga ano? Bakit ba ganyang kakalalim mag-isip ha? Mana ako kay Papa eh. Sinasabi ko sa'yo, tigilan mo na yan, Cathy. Kung wala lang kaming importanteng pinag-uusapan ng tsamaring mo, ora mismo, babalik na tayo ng Bicol. Tigilan mo ng pagtatanong tungkol sa mga aswang. Hindi ako nakinig kay Mama. Bagkus ay lalo akong naging interesado. Kampante ako dahil sabi nga ni Chamaring, hindi na kami gagalawin ng pamilyang aswang dahil kilala na nila kami. Pero may nangyari na higit pa sa aking inaasahan. Nasaan kaya si Melly? Sabi niya pupunta uli kami sa bukid. Wala naman siya. Wala naman siya sa silid na tinutulugan namin. Teka, baka nasa likod siya ng bahay. Si Mang Vicente papalapit. Dadaan na naman siya pero sino kaya tong kasama niya? Babatiin ko sila. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon din sa'yo. Tama ba narinig ko? Sumagot yung kasama ni Mang Vicente. Mas bata to sa kanya. Anak kaya niya yun? Normal naman pala ang tinig ng boses nila. Naku, ikukwento ko to kay Melly. Binati rin ako ng aswang. Siguro dahil sa labis na interes ko sa buhay nila, kaya nakaramdam ako ng saya nang binati ako. Pero iba pala ang ibig sabihin noon. Doon ko napagtanto na tama ang mama ko. Binati ka? Seryoso ba yan o biro lang minsan? Seryoso, Melly. Hindi nga lang sila huminto sa paglalakad. Binati niya ako. Tapos, diretso lang siya sa paglalakad. Nakasunod siya kay Mang Vicente. Kaano-ano ba yun ni Mang Vicente? Si Ruben yun. Bunsong anak ni Mang Vicente at Aling Corazon. Tama ang duda ko. Kasi mas bata siyang tingnan. Pero hindi ko gaano maaninag ang kanyang mukha. Insan, tinitigan ka ba niya? Nagkatinginan ba kayo? Hindi. Pero napansin ko tumingala siya ng bigla. Tumingin lang siya sa akin ng pahapyaw pero hindi kami nagkatinginan ha. Tiningnan ka niya. Naku, Cathy, sana mali ang kutob ko. Pero may kwento ang mga matatanda dito noon. May ibig sabihin kapag tinapunan ng tingin ng lalaking aswang ang isang normal na dalaga. At ano naman daw ang ibig sabihin nun, Aber? May gusto sa'yo ang binatang anak ni Mang Vicente. Ano? Kalokohan yan. Isa malaking kalokohan, Melly. Winalang bahala ko ang sinabi ng pinsan ko sa akin. Wala akong alam tungkol sa personal na damdamin ng ganong klaseng nilalang. Pero batid ko na hindi pwedeng mapag-isa ang may magkaibang mundo. Ngunit nagkamali pala ako sa paniniwalang iyon. Melly! Melly! Inay! Nandito lang po ako. Bakit po ba kayo sumisigaw? Ano ito? Saan galing ito? Nay,
Kayo po may hawak ng 10 bulaklak. Ako ang tinatanong nyo. Nakita ko ito dito sa upuan sa lilim ng punong kahoy. Natural din ang put ko. Gusto kong malaman kung saan at kanino ito galing. Baka po kay Itay. Ibibigay po sa inyo. Hindi ito gagawin ng itay mo. At saan siya pipitas ng ganito karaming bulaklak? Walang ibang may tanimang bulaklak dito maliban sa... Diyos ko! Sila Aling Corazon lang po ang may tanimang bulaklak, Nay. Anong ibig sabihin nito? Meli, anong ginawa mo, ha? May kinausap ka ba sa isa sa mga anak ni Mang Vicente? Meron ba? Nay, wala po. Hindi po totoo yan. Alam ko po kung paano umiwas sa kanila. Bakit nagbigay sila dito ng bulaklak? Masamang pangitain nito, Meli. At alam mo kung anong kahulugan nito. Nay, hindi po talaga sa akin yan. Baka po para kay Kathy. At bakit bibigyan ng bulaklak ang pinsan mo? Binati ni Kathy nang dumaan yung mag-ama dito. At binati din siya ni Ruben. Tinapunan pa nga raw siya ng tingin. Bakit ngayon mo lang sinabi ito? Dapat malaman ito ng tatay mo. Sa una ay hindi ako naapektuhan sa nakuhang bulaklak ng tiyang. Maaaring nagkamali lang ng interpretasyon. Ganun pa man ay naging balisa na sina Chamaring sa kinilos ng ibang nilalang. Lalo na at nasundan pa ito ng ilang beses. Iba na ang ibig sabihin nito. Sa una ay bulaklak lamang. Nasundan pa ito ng pag-iwan nila ng mga bagong pitas na mga prutas, mga gulayin. Baka isang araw ay may kakatok na sa pinto ng bahay natin para hingin ang kamay ni Kathy. Hindi ako papayag. Ay, high school pa lamang itong si Kathy. Ang mama naman. Kung nagkataon ba na college na ako, papayag na kayo na hingin nila yung kamay ko? Huwag kang piloso pa, Catherine. Ikaw ang may kasalanan nito. Hindi mo man lang naisip na pwede mong ilagay sa kapahamakan ng buhay nila Chamaring mo. Huwag mo kaming alalahanin, Beth. Alam ko ang gagawin ko. Pero hindi naman po siguro kung para sa akin ang lahat ng yun. Paano kung kay Meli pala lahat yun? Malalaman natin. Anong gagawin mo, ha? Kakausapin ko si Vicente. Nag-usap na kami noon at nagkaroon na kami ng kasunduan. At makikipagkasundo kang muli sa kanila? Anong sasabihin mo? Kailangan pag-isipan mo munang mabuti bago ka gumawa ng hakbang. Gusto ko lang makatiyak kung para kanino ang mga regalong binibigay nila at kung ano ang magagawa natin para matigil na ito habang maaga pa. Nakaramdam ako ng kaba sa gagawin ni Chong. Pero nagdasal ako na sana maling lahat ang tumatakbo sa aming isipan. Na sana ay maging maayos ang lahat. Bandang hapon nang umalis ang Chong upang kausapin si Mang Vicente at pamilya nito. Naghihintay kaming lahat sa kanyang pag-uwi. Nariyan na siya. Kumusta? Ano nangyari sa pag-uusap niyo? Para kanino ba ang binibigay nilang mga regalo? Beth, Kathy, bukas unang pagsikat pa lamang ng araw. Kailangan makaalis na kayo dito. Diyos ko. Nagustuhan ni Ruben si Kathy at huli na raw para pigilan ito. Ano po? Ma, umalis na tayo dito. Makakaalis pa ba kami rito ng ligtas, ha, Maring? Oo, Beth. Kapag wala na kayo dito, wala na silang magagawa pa. Hindi na nila maitutuloy pa ang gusto nila kay Kathy. Nauunawaan ni Vicente at Corazon ang paliwanag ko. Pero si Ruben, siya lang ang malaking problema natin. Kung ganon, bukas na bukas din, uuwi na kami ng Bicol. Mahinahon, ngunit kapag nasaktan at nabigo, ay nagiging mapusok daw ang aswang. Masahol pa daw na ito ay iyong nasugatan. Pagsikat ng araw, alsabalutan na kami ni Mama. Sina Chong, Chamaring at Meli ang mismong naghatid sa amin sa terminal ng barko, pauwi ng Bicol. Aalis na kami. Salamat sa inyo, Maring. At pasensya na sa naging abala ng ginawa naming pagdalaw sa inyo. Hindi abala yun, Beth. Gusto nga sana namin na gawing mahaba pa ang bakasyon ninyo dito. Pero sadyang may mga bagay na hindi natin inaasahang mangyari. Pinsan, salamat ha. At mag-iingat ka lagi. Oo, pinsan.
Sana magkita pa tayong muli. Sige na, sumakay na kayo hanggang sa muli nating pagkita-kita. Ilang araw na kaming nakauwi ng Bicol. Wala na rin kaming nabalitaan pa kina Chamaring. Dala ng pag-alala, gumawa ng paraan si Mama para makontak ang Chang. Ilang linggo bago ko muling narinig ang boses ni Melly. Melly! Hello! Ikaw ba talaga to? Paano mo kami natawagan? May telepono na ba dyan sa lugar nyo? Wala na kami sa dati naming tinitirhan, pinsan. Nandito na kami sa Maynila nakatira. Bakit? May nangyari ba, Melly? Gabi-gabi kaming ginagambala ni Ruben. Kaya tinulungan kami ni Mang Vicente na umalis sa lugar na yun. Babalik na lang kami kapag lilipat na sila ng ibang lugar. Mabuti at walang masama nangyari sa inyo. Tinulungan pa kayo ni Mang Vicente. Hindi naman lahat ng aswang walang kabutihan sa puso. At aalis ba naman talaga sila sa lugar na yon, pinsan? Oo. Hindi ko ba nasabi sa'yo? Walang aswang ang nananatili ng matagal sa isang lugar. Palipat-lipat din sila ng tirahan. Oh, paano, Kati, ha? Tutal, aalis sila doon at siguradong babalik din kami sa lugar na yon. Pupunta ka uli sa amin, ha? Magbabakasyon ka uli sa amin. Gagawin ko yun. Basta tiyakin mo na wala nang aswang sa lugar na yun, ha? Hanggang ngayon, kinikilabutan pa rin ako sa tuwing naiisip ko na may aswang na halos makadaupang palad ko na. At muntik pang maging asawa. Salamat sa Diyos at nakatakas kami ng araw na yun. Maraming salamat sa Diyos. Maraming taon na ang nakalipas, ngunit sariwa pa sa aking alaala ang pangyayaring iyon. At kasalukuyan ko pa rin ibinabahagi sa mga kaibigan. At ngayon naman ay sa inyo ang naging karanasan ko tungkol sa aswang. Hello po, Sir Jupiter. Kumusta rin sa lahat ng mga nakikinig? Tawagin niyo na lang po akong Vanessa. Tubong Pampanga, pero dito na nakatira ngayon sa Palawan. Late 1980s pa po nangyari itong ibabahagi ko sa inyo noong ako ay 24 anyos pa lamang. Tatapatin ko na po kayo. Ako po ay dating prostitute o babaeng bayaran. Laman ako ng kalsada tuwing gabi sa isa sa maingay na lungsod ng Pampanga kung saan laganap ang mga beer house. Bisyo at madalas, masasamang loob na gumagawa ng krimen. Sisimulan ko po ang kwento isang umaga nang may matagpo ang bangkay ng isang babae malapit sa may palengke. Doon siya nahanap sa likod ng malaking basurahan. Nilalangaw ang katawan nito sa mabaho, mamasa-masa at nanlilimahid na sahig. Nasa tabi ng nakatambak at nabubulok ng mga prutas at mga laman loob ng baka, baboy at manok. Naliligo sa sarili nitong dugo at wakwak ang sikmura. Kasama ko po ang kaibigan kong si Magda nang mapadaan sa tumpok ng mga tao. Hindi rin namin mapigilang makiusyoso at tignan ang bangkay. Halos magkasabay din kaming nasuka nang makita ang kalunos-lunos na kalagayan nito.
My gosh, ano yan? Ba't nagaganyan yung babae? Kadiri naman. Ang brutal ng ginawa sa kanya, oh. Grabe, wakwakang tiyan eh. Sino demonyo kaya may gawa niyan? Ito na nga, Magda. Abay ang usap-usapan dito. Inatake raw ng aswang yung babaeng yan. Dinukot daw yung sanggol sa loob ng matres. Diyos ko naman, ating. Kung aswang nga ang gumawa niyan, delikado na pala tayo niyan. Baka mamaya, makasalubong pa natin yun. O kaya, baka maging customer pa natin. Katakot. Ano ka ba naman, Magda? Naniniwala ka talaga sa chismis na yan? Malamang si malamang. Adik o baliw lang ang pumatay dyan sa babae. Dekada 80 na, huy. Tinauso yung mga kabilignuhan na yan. Mas nakakatakot pa nga sa Hector kaysa dyan sa mga aswang-aswang na yan eh. Grabe ka naman, te. Wala namang ginagawang masama sa'yo yung tao. Basta. Hindi talaga maganda kutob ko sa taong yun eh. Tignan mo naman. Mata pa lang. Halatang may tinatago na. Ang talas kong makatingin. Tapos, kakaiba pa yung bahay. Ang daming rebulto ng mga demonyo. Kaya nga hindi ko pinapatos yun kahit patay na patay sa akin yun eh. Ay, wag ka nga manakot dyan, te. Customer ko pa naman yun mamayang gabi. Ano? Tignan mo nga naman, no? Hindi naman sa tinatakot kita, ah. Pero sinasabi ko lang, hindi magandang kutob ko sa lalaking yun. Sir Jupiter, sa totoo lang hindi talaga ako mapalagay sa customer naming si Hector. Kahit nung una ko pa lang siyang nakita. Masyado kasing kakaiba ang lalaking yun. Seryoso ang mukha, tapos halatang may inililihim. Mag-isa lang din daw itong naninirahan sa isang malaking bahay. Bahay na maraming rebulto ng mga demonyo at halimaw sa loob. Kaya lagi ko siyang tinatanggihan kapag tinatangka niya akong bayaran kahit gaano pa kalaking halaga ang ialok niya. Siguro nga judgmental lang ako pero mas mabuti nang huwag magpakakampante para sa sarili kong kaligtasan. Subalit hindi yata napapansin ng kaibigan kong si Magna ang mga kakaibang bagay kay Hector. Pinuntahan pa rin niya ito kinagabihan matapos makita ang babaeng bangkay sa palengke. Pumunta siya sa mismong bahay nito para paligayahin ng lalaki. Pagkatapos hinang-hina nang umuwi sa tinutuluyan naming boarding house. Mariosep, Magda! Anong nangyari sa'yo? Parang latang-lata ka ah. Ubus lakas ba? Tesot na. Parang toro si Hector eh. Said na said ang beauty ko sa kanya. Aba! Ang tanong, sulit ba ang pagod sa kinita mo? Triple nga ang binayad sa akin eh. Pero... Oh, ba't nalukot yung mukha mo? Dapat happy ka kahit pagod. Triple na ngang ibinayad sa'yo eh. Parang may kakaiba kay Hector, te. Parang true talaga yung kutob mo. Sabi ko sa'yo eh. Sige, i-chika mo nga sa akin kung anong napansin mo. Ewan, basta kakaibang pakiramdam ko nung nasa bahay nila ako. Parang wala ako sa sarili. Parang akong nabiktima ng budol-budol gang. Yung mga nang-hypnotize. Hypnotize? Sino sabi mo dyan, te?
Isinalaysay po sa akin ni Magda ang nangyari noong pumunta siya sa bahay ni Hector, Sir Jupiter. Pagkarating daw niya, dinala siya agad ng lalaki sa hapagkainan. Bahagya pa nga raw siyang kinilabutan kasi maraming ang ribulto ng mga demonyo at halimaw sa loob. Sa mismong mesa pa nga raw ay naroroon ang ribulto nina Lucifer at San Miguel. Pero nakabaliktad. Ang anghel ang nakasalampak sa ibaba habang tinatapakan siya ng dyablo. Pinakain muna ni Hector ng hapunan si Magda at saka binigyan ng konting alak. Doon na nagtaka ang kaibigan ko. Kasi nagsimula na siyang mahilo. Kahit konti lang naman ang ininom niya. Pakiramdam niya may kakaiba raw talaga sa nasabing alak. Hindi rin daw kasi niya may galaw ng maayos ang katawan. Bagamat ramdam niya ang matinding pagnanasa kay Hector. Baka naman may inilagay si Hector sa alak mo. Naku, be. Huwag ka na nga munang tumanggap ng customer. Kahit mga 1 linggo lang. Obserbahan mo muna yung katawan mo. Ako ang kinakabahan sa'yo eh. Yun nga muna sigurong gagawin ko, ating. Isa pa, hinang-hina talaga ako ngayon eh. Said na said talaga yung lakas ko dun sa mokong na yun. O siya, magpahinga ka na nga muna. Sagot ko na muna almusal natin. Naging maayos naman si Magda pagkagising, Sir Jupiter. Ang dami nga po niyang kinain sa almusal noon kasi gutom na gutom daw siya. Kaya naman inakala naming magiging maayos ng lahat. Akala namin simpleng alak lang ang pinainom sa kanya. Lumipas po ang halos 2 buwan, pauwi kami ni Magda noon galing sa birthday ng isang kaibigan. Gabi na at wala nang masyadong tao sa kalsada. Nahirapan din kaming makasakay kaya naglakad muna kami sa may sidewalk habang nagkwekwentuhan. Ganda mo talaga, te. Haba ng hair. Mukhang seryoso yata talaga sa iyong manliligaw mo, ha? Hindi ka talaga tinantanan kanina, eh. Diyos ko naman, Magda. Magpapaloko ka pa ba sa mga lalaking yan? Para namang hindi mo pa kabisado ang saltik sa utak ng mga yan, eh. Walang duda. Pasarap lang din ang habol ng toto na yun sa akin. Baka gusto lang makalibre. Teka. Oh, bakit? Para ka naman nakakita ng maligno dyan. Hindi ba si Hector yun? Sir Jupiter, biglang dumaloy sa kalamnan ko ang matinding kilabot nang titigan ko pang lalo ang mukha ng lalaki. Hindi ako pwedeng magkamali kahit madilim sa kanyang kinatatayuan. Namumula talaga ang kanyang mga mata at bahagya pa siyang naglalaway. Dali-dali kong hinila si Magda papalayo sa kinaroroonan ni Hector. Nanginginig na nga po ako noon, ngunit ramdam ko ring matindi ang takot ng kaibigan ko. Siya kasi talaga ang tinititigan ni Hector. Halatang siya talaga ang kursunada. Ilang minuto pa sa paglalakad namin, kinabahan ako nang biglang napaaray sa sakit ang kasama ko. Oh, anong problema mo? Ba't mo ako pinipigilan? Ate,
Ate, huwag mo siyang lalapitan. Umalis na tayo. Bakit ba? Lalapitan ko lang naman para tanungin kung may kailangan. Tingin ng tingin sa atin eh. Naman. Tingnan mo nga maigi yung mukha niyo. Yung mga mata niya. Ha? Ano bang... Aray ko! Ang tiyan ko! Sobrang sakit ng tiyan ko, te! Magda? Anong nangyayari sa'yo? May nakain ka ba? Bakit bigla kang nagkaganyan? Wala namang kakaiba sa kinain ko, te. Tsaka, ngayon lang naman to. Biglaan lang. Sandali. Paisin mo muna, ha? Punta na lang muna tayo kay Isabel. Malapit lang bahay nila dito eh. Isa pa, hindi tayo pwedeng dumiretso sa boarding house. Sinusundan tayo ng kumag. Naghalo ang kaba at kilabot ko. Kinakabahan ako sa pananakit ng tiyan ni Magda at kinikilabutan sa taong hindi kami nilulubayan. Malayo-layo na ang nalakad namin sa gitna ng gabi at malamig na hangin. Ngunit nakasunod pa rin talaga si Hector sa amin. May ilang metro ang distansya niya pero tanaw ko siyang naglalakad sa dilim. Ilang sandali pa nakasakay na rin kami ng jeep papunta sa bahay ng kaibigan naming si Isabel. Subalit lalo kaming nahintakutan nang makababa kami at naglalakad na papunta sa mismong sadya. Paano nasundan pa rin tayo ng hayop na yan? Wala namang ibang sasakyan na nakasunod sa sinakyan nating jeep ah. Uy, te, natatakot na ako. Ano ba kasing kailangan sa akin ng lalaking yan? Hayaan mo na. Malapit naman na tayo kay Isabel. Ayun na yung gate nila oh. Ano? Masakit pa ba yung tiyan mo? Oo, te. Sobrang sakit talaga. Para na nga ako mahihimatay eh. Ligtas naman kaming nakarating sa bahay ng kaibigan namin. Subalit sadyang matigas si Hector at hindi pa rin umaalis. Nakikita pa rin namin siyang nakatayo sa ilalim ng poste ng ilaw at nakatingin sa bintana. Kinabahan kami kasi puro kami babae doon. Isa pa, hindi pa high-tech ang panahon noon. Kaya kailangan pa naming lumabas para magtawag ng tulong. Delikadong lumabas kaya sinarado na lang naming maigi ang lahat ng mga pinto at bintana. Inasikaso rin ng nanay ni Isabel si Magda. Kasi masakit pa rin daw talaga ang tiyan nito. Mabuti na lang at umayos naman ang kalagayan niya nang magbubukang liwayway na. Nawala na rin si Hector sa labas nang pumutok na ang araw. Wala na ba talagang pananakit ng tiyan mo, Iha? Opo, Nay. Salamat po sa inyo ni Isabel. Magaan na pong pakiramdam ko. Parang wala nga nangyari. Salamat na rin sa mainit na almusal, Nay. Buti na lang talaga at pinatuloy ninyo kami. Kung hindi, baka kung anong gawin sa amin ng Hector na yun. May saltik yata yun eh. Nako, huwag kayong papakampante ha. Baka tuntunin ng Hector ang tinutuluyan ninyo. At saka, masama talaga ang kutob ko doon. Iba pakiramdam ko sa lalaking yon. Alam niyo ba, hindi naman sa pananakot ha, pero palagay ko talaga, aswang yun. Aswang? Nay naman. Wala naman ang aswang sa panahong to. Ay, sige nga. Sa palagay mo, bakit ganun ang itsura nun? Namumula ang mata tapos naglalaway. At ang pinakamatindi, bigla kayong nasundan. Kahit nakasakay na kayo ng jeep. Nay,
Bakit naman kami aaswangin ni Ate Vanessa? Wala namang buntis sa aming dalawa. Iha, kung ako sa'yo, magpatingin ka sa doktor para sigurado. Sinundan ka ng aswang tapos sumakit ang tiyan mo. Hindi mo pwedeng basta na lang isantabi ang posibilidad na nagdadalang tao ka nga. Nanay naman, mas nakakatakot pa sa aswang yung sinasabi niyang buntis ako eh. Malabo namang mangyari yun kasi nag-iingat naman ako ng husto. Hindi kaya yan ang epekto ng pinainom niya sa iyong alak, Magda? Para madali ka niyang mabuntis? Isa ka pati. Huwag niyo nga akong takutin. Ay naku, nakakabaliw naman yung sinasabi mo. Alam nga naman, binuntis niya ako. Tapos siya rin ang kakain sa anak niya mismo? Posible. May mga aswang na gano'n ang gawain. Yung mga hindi nakokontento sa sanggol na tao, kaya kumakain din ng mga sanggol na aswang. Sir Jupiter, nagbibiro lang naman ako sa sinabi kong baka si Hector ang bumuntis kay Magda. Kung buntis nga ang kaibigan ko. Pero bahagya akong kinilabutan sa sinabi ng matanda sa amin. Meron pa rin bang aswang sa modernong panahon? At meron ba talagang ganoong aswang na kumakain ng sarili nilang anak? Nanumbalik din sa isip ko ang nakita naming babaeng bangkay na wakwak ang tiyan. Totoo kayang aswang ang pumatay sa kanya? Napailing ako sa isiping baka ganoon din ang sapitin ng kaibigan ko. Noong papaalis na kami, nagbilin ulit ang nanay ni Isabel na patignan sa doktor ng mga buntis si Magda. Sinabihan din niya kaming magdala palagi ng bawang at asin, pangontra sa aswang. Tapos maglagay din ng mga nasabing pangontra sa palibot ng tinutuluyan namin. Hindi man siya albularya, pero alam niyang yun daw ang garantisadong pangtaboy ng aswang. Kinuha ko ang mga binigay ng matanda at saka nilagay sa bag ko. Bagamat hindi kami kumbinsido sa mga sinabi niya, minabuti pa rin naming pumunta na lang sa doktor. Sabihin mang hindi talaga buntis si Magda, kailangan pa rin masuri kung bakit sumakit ng ganoon ang kaniyang tiyan. Ngunit nabigla kami nang malamang buntis nga po ang kaibigan ko. Hindi pwede to. Nag-ingat naman ako Ba't ako nabuntis? Hindi talaga pwede to. Ayoko mabuntis ako ng aswang, te. Anong gagawin ko? Magda, huminahon ka. Alam kong napakahirap niyang kinakaharap mo ngayon. Pero please lang, huminahon ka muna. Paano ko hihinahon, te? Paano? Sabihin mo nga paano. Buntis ako. Nabuntis ako ng aswang. Oo na. Nandun na nga tayo. Nabuntis ka ng hindi mo inaasahan. Ang malala, baka may sa demonyo pang nakabuntis sa'yo. Pero Diyos ko naman, Magda. Pwede bang huminahon ka muna? Wala namang mangyayari kung magwawala ka ng ganyan eh. Makakasama sa'yo at sa bata. Ano kung makasama sa bata? Mabuti nga kung may mangyaring masama sa sinumpang batang to at nang malaglag na. Hoy, huwag kang magsalita ng ganyan. Anak mo pa rin yan, Magda. Mga babaeng bayaran tayo, oo. Pero di naman tayo masasamang tao. Kilabutan ka nga dyan sa mga sinasabi mo. Sir Jupiter, ilang araw at gabi rin kaming hindi nagtrabaho ni Magda.
Hindi po kasi talaga siya tumitigil sa pag-iyak. Hindi ko naman maiwasang mag-alala para sa kanila ng bata. Mabuti na lang at huminahon din naman ang isip ng kaibigan ko makalipas ang 1 linggo. Opo, ayaw niya pa rin sa bata. Pero kumakalma naman na siya kahit papaano. Subalit isang gabi, binalot ako ng kilabot nang makita ko si Hector na nakatayo sa tapat ng boarding house namin. Nakatitig sa bintana kung saan ako nakadungaw. Namumula ang mga mata at naglalaway ng husto. Magda! Magda! Isara natin lahat ng bintana at pinto! Bilis! Ha? Bakit? Ano nangyayari? Parang nakakita ka ng maligno dyan, te. Dali-dali naming kinandado ang pinto at mga bintana ng tilutuluyan namin, Sir Jupiter. Pumunta kami sa kwarto ko tapos sinara rin namin ang pinto nito. Walang kama, kaya't doon kami nagsumiksik sa kutsyon na nakalatag sa sahig. Pareho kaming nanginginig sa takot lalo't wala ang landlord ng boarding house noong gabing yun. Kaming dalawa lang ni Magna ang nasa buong bahay. Ilang minuto pa narinig na lang naming may kumakaluskos sa may bubong. Malabong pusa yun kasi tunog napakalakas na kalmot. Napakasakit pa nga sa tenga ng yero, animoy may kinakaskas ditong matigas na bagay. Bukod pa, ramdam din namin ang mabigat na presensya ng kung anumang nilalang na nasa itaas. Te, kuha ka ng bawang at asin. Papapatay tayo ng impaktong yan eh. Hindi naman kita pwedeng iwan dito para kumuha ng asin at bawang sa kusina, ano? Mamaya niyan, bigla makapasok yun dito. Ating, ano gagawin natin? Natatakot na ako. Ayoko pa mamatay. Baka saktan niya kami. Baka masaktan niya kami ng ano ko. Kinikilabutan man kumurot sa puso ko ang sinabi ng kaibigan ko. Nag-aalala siya para sa anak niya. Kaya naman pilit akong umisip ng paraan kung paano kami makakatakas. Pinapakiramdaman ko rin ang halimaw at narinig kong palipat-lipat ito ng pwesto mula sa bubong pumupunta sa may bintana tapos sa dingding. Naisip kong delikado talaga kami lalo't plywood lang ang dingding ng kwarto namin. Doon ko na niyaya si Magda na sabay kaming lumabas ng kwarto para makababa papuntang kusina. Subalit noong papatayo na sana kami biglang nabutas ang dingding ng kinaroroonan namin. Lumusot ang kamay na may napakatatalas na mga kuko at hinablot ang braso ni Magda. Tulungan mo ako! Bitiwan mo ang kaibigan ko! Bitiwan mo si Magda! Demonyo ka? Kahit kinikilabutan na ako, pilit kong tinatanggal ang pagkakakapit ng kamay sa braso ni Magda, subalit sadyang napakalakas nito. Napapaaray na nga po ang kaibigan ko hanggang sa bigla kong maalalang nasa bag ko nga pala ang binigay ng nanay ni Isabel. Dali-dali kong inabot ang bag ko na naroroon lang sa kwarto. Pagkatapos kinuha ang supot ng asin at mabilis itong isinaboy sa kamay ng aswang. Napasigaw ito ng napakalakas at nabitiwan si Magda. Mabilis ko namang hinila ang kaibigan ko tapos inalalayan siyang makababa ng hagdan. Ang kaso, lumipat naman ang aswang sa bandang baba ng bahay. Halatang desperado talaga. Kaya dumiretso kami ni Magda sa kusina kahit pa walang humpay ang mga kaluskos at katok sa dingding. Binuksan ko ang maliit na bintana ng kusina at saka nagsaboy ng asin sa labas bago ito ulit isinara. Doon din ay huminto ang mga naririnig naming kaluskos mula sa labas. Bagamat ramdam pa rin naming naroroon
ang aswang. Lumipas ang ilang sandali. Tahimik pa rin ang buong bahay. Akala namin umalis na ang impakto pero nagulat na lang kami nang may kumalabog sa front door. Pilit itong sinisira hanggang sa tuluyan na nga itong bumigay. Sir Jupiter, doon ko nang nakita kung gaano kasahol ang mukha ng isang aswang. Kulubot ang balat. Nandilisik ang mga mata, matatalim ang ngipin at napakahaba ng dila. Napasigaw ng malakas si Magda at mabilis ko naman siyang hinila palabas ng back door. Susunod sana sa amin ang aswang. Halatang pakay talagang sakta ng kaibigan ko. Kaya mabilis kong isinaboy sa mismong mukha ng impakto ang natitirang asin bago kami tumalilis palabas ng bahay. Mga kapitbahay! Tulong! May aswang! Tulungan niyo kami! Aray! Napakasakit na naman ang tiyan ko! Ate, tulong! Sandali! Magda! Diyos ko po! Anong gagawin ko? Pilit kaming nagtawag ng saklolo sa gitna ng gabi. Mabuti na lang at narinig kami ng pinakamalapit na kapitbahay. Sinugod ng ilang kalalaki ng boarding house ngunit mabilis na raw na nakatakbo ang aswang. Si Magda naman po isinugod namin sa ospital kasi hindi talaga humuhupa ang pananakit ng kanyang tiyan. Napakahaba talaga ng gabing yon para sa amin, lalo't sariwa pa ang hilakbot na dulot ng aswang. Kita ko rin kung paano mamilipit sa sakit ang kaibigan ko. Pananakit ng tiyan na tuluyang humantong sa pagkakalaglag ng kanyang anak. Sir Jupiter, napakalungkot ng pangyayaring yun para sa amin. Kapatid ko na rin kasi kung ituring si Magda, kaya naramdaman kong nawalan ako ng pamangkin. Sabihin mang anak yun ng aswang, subalit bata pa rin yun. Walang muwang sa kademonyohan ng kanyang ama. Nagpalipas lang kami ng ilang buwan pagkatapos ay umalis na rin kami ni Magda sa Pampanga. Wala na rin kasi kaming kamag-anak doon. Hanggang sa nakarating nga kami dito sa Palawan at may kanya-kanya ng pamilya. Ipinagpapasalamat ko lang po talaga sa Panginoon na tinulungan niya kaming makaligtas mula sa aswang na yon. Tinulungan din niya kaming makabangon mula sa buhay bilang mga Magdalena. Magandang araw, narito na naman ang inyong lingkod, Jupiter Torres, upang maghatid sa inyo ng isa na namang kwentong katatakutang hango sa tunay na karanasan ng ating letter sender na itago na lang daw natin sa pangalang Ruel. Ano nga ba ang kakaibang nangyari sa kanyang kaibigang si Bok sa mismong kaarawan nito?
bakit ayon sa kanya ay may dumalo raw sa kanilang selebrasyon na hindi naman imbitado at nakikain pa ng kanilang handa. Halina't samahan niyo ako at tunghayan natin ang kanyang kwento. Binabati ko po ang lahat ng nakikinig ngayon dito sa channel niyong Kwentong Takip Silim. Isa po ako sa matagal ng taga-subaybay ng inyong channel, Sir Jupiter, na ngayon ay magbabahagi na rin sa wakas ng sarili kong karanasan. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Ruel. Isang 50 anyos na arkitekto dito lang po sa Maynila. Ang kwento pong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay isang tunay na pangyayaring nasaksihan mismo ng mga mata ko. May mahigit 2 dekada na rin po siguro noon ang nakalilipas. Simula pagkabata ko, Sir Jupiter, tuwing sasapit ang bakasyon namin sa eskwela, ay umuuwi kami sa probinsya ng lola ko sa Batangas at doon ako iniiwan ni nanay. Dahil po doon, Sir Jupiter, ay naging napakalapit ko sa lola ko na isang kilalang manghihilot at manggagamot noon sa kanilang lugar. Siya po ang nagbigay sa akin ng anting-anting na ang sabi niya ay magbibigay daw po sa akin ng proteksyon pagdating ng araw. Isa po yung kwintas na may pabilog na pendant na gawa sa tanso, kung saan may nakaukit na mga imahe at salitang hindi ko naman maintindihan kung ano. Basta bata pa lang ako ay palagi ko nang suot-suot yun at hindi yun nawala sa akin hanggang sa tumanda ako. Doon po sa lugar ni na Lola ay meron po akong naging matalik na kaibigan at kababata na itago na lang natin sa pangalang Bok. Nag-iisang apo rin ho siya nung kapitbahay at kumare ni Lola. Sobrang naging sanggang dikit ho kami ni Bok noon kahit na tuwing bakasyon lang naman kami nagkikita. Dahil na rin siguro sa pareho kaming sabik na magkaroon ng kapatid. Kaya lang ho noong pareho na kaming nagbinata hindi na ako regular na makadalaw noon sa probinsya dahil naging busy na rin po ako sa mga pangyayari sa buhay ko. Hanggang sa sumapit ang taong 1998. Siguro mga nasa 25 anyos na ako noon nang maisipan kong umuwi sa probinsya at dun dalhin ang noon po ay live-in partner kong si Janet. Nagdadalang tao po kasi siya sa panganay namin ng mga panahong yun. At dahil masela ng kanyang pagbubuntis, pinayuhan kami ng doktor na ilayo muna siya sa polusyon at sa maingay na lugar ng Maynila. Parang Ruel, alay ikaw gayan? Kailan ka pa dumating? Mukhang asinsadong-asinsada tayo ngayon na. Abay, kalaki ng pinagbago mo ah. Nag-asawa ka na pala ano. Ako? Ito, kaunting panahon na lang pakakasalan ko na yung mga manok ko. Bakit nga pala may dala kang baboy pare? Alaga mo rin? Nako, hindi. Birthday ko bukas. Maghahanda sana ako, kaya bumili ako ng baboy. Abay, malaki-laki rin yung panalo ko sa sabong nung isang araw. Ayun, tiba. Eksakto nga ang dating mo pre. Invite kita sa handaan ha. Isama mo yung girlfriend mo. Yung pinsan kong si Ate Mimi ang nagluluto. At siya lang naman ang kasama ko diyan sa bahay. Saka yung anak niyang binata na. Naalala mo pa naman siguro siya no? Aba, ayos pala no. Sige pare, darating kami. Salamat.
Ang totoo po, Sir Jupiter, medyo nanibago ako noon sa hitsura ni Bok nang muli kaming nagkita. Magkaedad lang naman kasi kami, pero kung ikukumpara ang mga hitsura namin ay para bang kay laki ho ng agwat ng edad naming dalawa. Malaki na ang tiyan ni Bok, sunog na rin ho ang balat, balbas sarado pa. Tapos tad-tad ng tato ang braso. Para siyang hindi binata kung titingnan. At nang sulyapan ko po ang bahay nila dati ng kanyang mga yumaong lolo't lola, ay nakita kong tad-tad ho ng panabong na manok ang kanilang bakuran. Hindi na lang po ako nag-react. Wala rin naman akong karapatang husgahan siya. Hindi ko lang maiwasang malungkot para sa naging kinahantungan ng buhay ng kaibigan ko. Parang bigla ho akong naawa sa kanya noon. Lalo na nang marinig ko sa mga kapitbahay na dati na po pala siyang nakulong dahil mahilig siyang makipagbasag ulo. Napailing na lang ako, Sir Jupiter. Pagkatapos ay umuwi na ho ako sa amin. Ano bang ingay iyon? Ba'y natutulog na yung tao eh? Timime! Huwag ka munang maingay! Ang aga pa eh! Ano bang tunog yun? Parang may umaangil na hayop ah. Alas 4 pa lang ng madaling araw eh. Makabango na nga. Ano bang nangyayari sa mga alaga kong yun? Kaaga pa lang eh. Napakaingay na. Teka, ano ba ito? Punyeta! Sino gumawa sa mga alaga ko? Bok, ano gang nangyayari sa'yo? Abay, napakalakas ng bunganga mo'y kaaga-aga pa ah. Ate Mime, tingnan mo aring mga alaga ko. Tsaka aring baboy na binili ko. Bakit ganito ang mga ito? Ay, Sus Mariosep, bakit nagkaganyan yung mga hayop mo, Bok? Wakwak ang mga tiyan. Wasak ang mga laman loob. Parang kinalaykay ng mabangis na hayop. Tingnan mo, halos tuyo na tong dugo ng baboy. Nawawala na rin yung puso. Ang teteng naman oh. Ihahanda ko itong mga ito eh. Buisik. Sigurado ako, si Bandoy ang may gawa nito. Galit na galit sa akin yun nung natalo ng 20 mil sa sabong eh. Kalakas ng loob maghamon, alipi ko naman pala. Patay sa akin yun pag nagkita kami. Paano yan, Bok? Sayang naman yung mga binili nating rekado kahapon para sa handa mo. Yan mo na, Ate Mimi. Katayin na natin ang tuluyan nitong mga ito. Mainit-init pa naman eh. Kamamatay lang nito. Kakapiraso lang naman ang nabawas eh. Pwede pa yan. Alas 2 ng hapon nang magpunta ako sa bahay ni na Bok, Sir Jupiter. Hindi ko na po isinama noon si Janet dahil wala naman sana akong balak magtagal doon. Nakita kong nag-alisan na ho yung ilang mga bisita ni Bok na mukhang tapos nang kumain sa kanilang handaan. Hoy, paring Ruel. Kanina pa kita inaantay eh. Pre, halika. Pasok ka. Hindi mo isinama ang asawa mo? Nagpaiwan sa bahay, pre. Wala sa mood. Alam mo na, buntis kasi eh. Dun sa bagay. O siya, halika na't kumain ka muna pare. Tamang-tama, pinagtira kita ng baboy. Dahil balak kitang gawa ng kilawin. Digat paborito mo to nung mga bata pa tayo. Masarap na pulutan to pare. Tayo'y bumarek. Napilitan akong umuo na lang noon sa pag-aaya ni Bok, Sir Jupiter. Pinagbigyan ko na lang ho dahil birthday niya naman eh. Sa madaling salita
naghain agad siya ng mga alak at pulutan sa isang mesita doon sa loob ng kanilang salas. Pagkatapos niyang gawin yung specialty niyang kilawin na paborito naming kainin nung kami mga bata pa. Ang totoo, hindi ko alam kung bakit parang ayaw kong kainin sana yun noon, Sir Jupiter. Kaya lang ay nahihiya akong tumanggi kay Bok dahil baka kako ma-offend siya. Kaya hindi na lang din ako nagsalita. Mabuti na lang pare at dumating ka. Nagkaroon ako ng kainuman sa wakas. O bakit? Di ba marami ka namang kabarkada rito, pre? Nasaan na? Naka, ayaw kong makipagbarikan sa mga plastik. Alam mo ga, muntik pa ako mawala ng handa. Dahil kanina, nakita ko may pumatay dito sa mga alaga kong manok. Pati doon sa isang malaking baboy na binili ko. Buti na lang at laman loob at dugo lang ang nadala ng damuho. Ha? Sino naman ang gagawa nun? Bahi sino pa ga? Eh di isa dyan sa mga kahangga natin. Eh lahat yata ng mga yan ay may galit sa akin eh. Paano daming-dami ng tsismusa dito? Pag naman mga pinatulan mo eh, sila pang may ganang magreklamo dun sa barangay. Abay ilang beses na nga ako inireklamo ng mga hinayupak na yan. Pero alam mo, ang hinala ko talagang gumawa nun si Bandoy. Yung natalo ko sa sabong. Eh hindi siguro matanggap na natalo siya ng manok ko. Kaya yung ihahanda kong pinagdiskitahan niya. Bakit? Ano ba yung kapitbahay mo? Aswang? Ikinuwento sa akin ni Bok ang nangyari dun sa mga alaga niyang hayop kaninang madaling araw. Medyo napaisip pa nga po ako noon eh. Kung totoo ang sinasabi niya, bakit kako laman loob at dugo lang ng mga hayop ang kinuha? Napakaraming hinanakit ni Bok sa mga kapitbahay namin, Sir Jupiter. Yun lang halos ang pinag-usapan namin habang nag-iinuman kami. Kaya medyo naburyong na ako at hindi nagtagal ay nagpaalam na akong uuwi. Napansin ko rin kasi, Sir Jupiter, na medyo nangingitim na agad yung kinilaw na baboy na pinupulutan namin ni Bok. Masangsang na rin ang amoy nun, kaya medyo bumabaliktad na ang sikmura ko. Hindi ko nga po alam kung bakit parang hindi napapansin yun ni Bok. Bok, sige, uwi na ako. Medyo pinagsasaktan na ako ng tiyan eh. Nabigla yata ako sa alak. Gayong ga pare. Sige, ingat ka pare. Kamusta mo na lang ako sa asawa mo? Habang paalis ako ay patuloy pa rin siya sa pagkain ng mga tira-tirang laman ng baboy na ginawa niyang kilawin. Kumalabog din bigla ang dibdib ko nang banggitin niya ang asawa ko dahil nakita kong parang biglang nag-iba yung kulay ng mga mata niya. Parang bigla yung namula. Kaya dali-dali na akong lumabas ng bahay nila. Sino ba kasing may sabing uminom ka, Ruel? Ang tigas naman kasi ng ulo mo eh. Ayan, sinisikmura ka tuloy. Teka. Bakit ganyan ang itsura ng suka mo? Bakit ang itim? Ang baho pa. Amoy bulok. Ano ba kinain mo doon? Hindi ko alam. Lumayo ka na muna sa akin, Janet. Doon ka na sa kwarto. Ako nang bahala dito.
Takang-taka ako noon sa sarili ko, Sir Jupiter. Talagang ang tindi ng nararamdaman kong paninikmura noon. Kahit nga po ako nandiri din nang makita kong kulay itim yung likidong isinuka ko. Napakasamlang ng hitsura noon at nakakadiri. Lalo pa akong nagtaka noon, Sir Jupiter, nang maya-maya po habang naghihilamos ako ay napansin kong may kakaiba doon sa kwintas na palagi kong suot. Yung anting-anting na ibinigay sa akin ng yumao kong lola, Sir Jupiter. Bigla ho kasing nangitim ang tansong palawit noon. Parang biglang nabulok at isa lang ang ibig sabihin noon. May kakaibang nakahalo dun sa kinain namin ni Bok. Bigla pong nanlaki ang mga mata ko noon, Sir Jupiter, kasabay ng sunod-sunod na pagkatok na narinig ko mula sa pintuan ng bahay namin. May anting-anting ako, Sir Jupiter. Kaya alam kong hindi dapat ako basta-basta tatablan ng kung anumang lason na nakahalo sa kinain ko kung hindi yun ganon kalakas. Paring Ruel! Paring Ruel! Alam kong boses ni Bok ang naririnig ko sa labas, Sir Jupiter, pero hindi ko alam kung bakit bigla na lang akong kinabahan, lalo na nang makita kong akmasa ng bababa si Janet para pagbuksan ang kaibigan ko. Janet, wag! Wag mong bubuksan ang pinto! Diyan ka lang! Ha? Bakit naman? Ano bang nangyayari? Makinig ka na lang! Nagpatuloy po ang pagkatok na naririnig namin. Tawag ng tawag sa akin si Bok pero napapansin kong unti-unting nagbabago ang tono ng boses niya habang lumilipas ang mga segundo. Lumalalim yun, Sir Jupiter. Parang lumalagong. Unti-unti, parang biglang nagiging nakakatakot. Ruel! Ruel! Tulungan mo ako. Bigla rin sumakit ng tiyan ko eh. Nakusog mo yata ako, pare. Nabati mo yata ako, pare. Pare Ruel, nasaan ka na ba? Bakit hindi ka nasagot? Maya-maya bigla na lang pong huminto yung mga katok at pagtawag ni Bok. Nakiramdam ako sa paligid. Akala ko umalis na siya. Pero nagkamali ako, Sir Jupiter, dahil ilang saglit pa, isang malakas na kalabog ang bigla naming narinig. Pagkatapos ay nakita ko na lang ho na may isang pares ng namumulang mga mata ang nakasilip sa bintana ng kwartong tinutulugan namin ni Janet. Paring Ruel, bakit hindi ka sumasagot? Nandito ka lang pala kasama yung napakabango mong asawa. Ang bango-bango, pare. Pagkakabango, pare. Parang may masarap na pagkain niluluto ang asawa mo sa loob ng tiyan niya. Pare, ano ba itong nangyayari sa akin? Bakit bigla na lang sumakit ang tiyan ko nung umalis ka? Sige, manggagamot ang lolo mo. Tulungan mo ako, pare. Para na ako mamamatay sa sakit. Ruel, ano yan? Bakit ganyan ang itsura ng kaibigan mo? Aswang ba yan? Gulat na gulat ako, Sir Jupiter, nang makita kong parang asong ulol na naglalaway si Bok habang nakasampa siya doon sa may bubungan namin at nakasilip sa bintana ng kwarto.
Kahit po si Janet ay nanigas sa likuran ko at halos mahimatay na sa takot. Pare, umalis ka na! Umuwi ka na sa inyo! Natatakot na ang asawa ko! Bakit ganito ang nararamdaman ko, pare? Bakit kapag tinitingnan ko ang tiyan ng asawa mo, nararamdaman kong parang naggagalawan ng mga bituka ko sa loob ng tiyan? Pare, bakit parang nakakaramdam ako ng gutom? Anong nangyayari sa akin? Sa sinabing yun ni Bok, nakumpirma ko na agad ang hinala ko, Sir Jupiter. Ganun-ganun nga ang sinabi sa akin ni Lola noon. Ganun daw talaga ang magiging epekto sa tao kapag nakakain ka ng putahe o inuming hinaluan ng laway ng aswang. Yung laway na nakakahawa, Sir Jupiter. At sigurado akong nandun yun sa tira-tirang laman ng baboy na ginawang kilawin ni Bok. Bok, hindi kapitbahay ang tumira sa mga alaga mo kaninang madaling araw. Sa palagay ko, pare, aswang yun. At nahawa ka sa laway na naiwan doon sa laman ng baboy. Kitang-kita ko, Sir Jupiter, na bigla na lang pong nanlaki ang mata ni Bok. Nagulat siya sa sinabi ko habang sinasalo yung laway niya na patuloy pong tumutulo mula sa bibig niya. Para siyang maiiyak. Para siyang mababaliw at hindi niya alam ang gagawin. Pare, tulungan mo ako. Ayoko magkaganito. Pare, sige na. Tulungan mo na ako. Pasensya ka na, paring Bok. Hindi ako kasing galing ng lola ko. Hindi niya itinuro sa akin kung paano ka pagagalingin. Hindi kita matutulungan. Bakit? Bakit? Di kayo dalawa naman tayong kumain noon. Bakit ako lang ang nagkaganito? Hindi po ako sumagot sa tanong ni Bok. Napaatras lang ako at iniharang ko palalo ang sarili ko kay Janet dahil nakita kong bigla na lang niyugyug ni Bok yung mga bakal na parilyang nagsisilbing harang ng bintana namin at halos mabunot niya na yun. Pare, akala ko kaibigan kita. Bakit ayaw mo kong tulungan? Kung ayaw mo kong gamatin, pare, hayaan mo na lang akong ibsan ang gutom ko. Sige na. Pare, ibigay mo na sa akin yung hinahanap ng sikmura ko. Sir Jupiter, kitang-kita ko ho nang maglanding ang tingin ni Bok sa tiyan ni Janet pagkatapos niyang sabihin yun. Parang bigla ho tuloy nagpantig ang tenga ko. Dali-dali ko hong dinampot yung gulok na nakasuksok dun sa gilid ng tukador ng yumao kong lola. Bata pa lang po kasi ako ay mahilig na talagang maglagay ng ganun si lola doon. Kaya bigla ko yung natandaan. Nakita ko naman ho na natakot si Bok nang makita niya yun. Napaatras siya pero hindi pa rin siya umalis hanggang sa... Hoy, sino ka? Anong ginagawa mo dyan sa bubong? Magnanakaw ka, no? Narinig ko ho na bigla na lang may sumigaw dun sa labas. Parang may lalaking napadaan. Tapos nakitang may nakasampa doon sa bubungan namin kaya sinita niya ito sa pag-aakalang magnanakaw yun. Ikinagulat yun ni Bok, Sir Jupiter. Kaya dali-dali itong tumakbo at nagsimulang tumalon ng matataas palayo. Nang sumilip ako sa bintana, nakita kong nanlalaki ang mata ni Bandoy nang mapagtanto niyang hindi pala normal na tao yung sinita niya kundi isang aswang. Sir Jupiter, yun na po ang huling beses na nakita ko si Bok sa lugar namin.
Pagkatapos po kasi ng araw na yun, bigla na lang siyang nawala. At wala ni isa mang makapagsabi kung saan siya nagpunta. Ang inisip nga po ng lahat baka raw napagtripan na yun o na-salvage sa dami ng naging kaaway nito. Kahit kailan naman po kasi ay hindi ako nagsalita tungkol sa totoong nangyari sa kanya, Sir Jupiter. Dahil bukod sa alam kong mahirap itong paniwalaan, ay may natitira pa rin akong awa para sa kaibigan kong hindi ko man lang nagawang tulungan. Hindi ko na po alam kung ano na ang nangyari sa kanya o kung nasaan siya ngayon. Pero hiling ko lang simula pa noon na sana ay naging mabuti rin kalaunan ang kalagayan ni Bok. Sana ho, nakahanap siya ng taong tutulong sa kanya at sana tulad ko ay naging maayos na rin po sa wakas ang buhay niya.